Kapatid. Salamat sa kapatid. Kain ka na. Matapos kahit na siya lang. Baka mapasmada. Kapag nasa ko. Kain ka ha. Dito na nga ang animal. Oh. Good morning. Mami Heights and kapatid. Kunin mo nga may yung sumpong na. Kunin mo nga yung kay Tony. Kay Tony? May music ka? Ba't ganyan yan? Bakit? Anong nangyari? Saan? Saan? Kay Bicol. Music mo. Biit ko. Ito yung music na yung isa. Ito pa. Ayaw mo. Hindi na. Ito na yung isa mo. Ito na. Dito ka sa diyan. I-live ko itong dalawa sa'yo. Para matansa ka. Ingay. Bakit maingay? Sabi. Sorry. Mami, ay, bigyan ako. Nagawan ako. Search mo. Ingay, ingay. Dito yun. Mali yan. Nakatamsa ka. Pagawa. Dito yan, mali yung ano mo. Baka mali ang nilagyan mo. Baka yun sa headset. Lipat mo to. Hindi naman ginalaw yan. Ito. Dito baka sa headphone na nilagyan mo. Headphone ka na lang dahil. Huwag yan. May patalastas yan. Abi, may jacket ka na, Abi, Channel. Abi, Channel, may jacket ka na. Ano naririnig eh? Kay DJ Ding Dong, gamitin mo. Gabay ko. Di ko na nga maano eh, no? Naririnig ba ako? Kapatid, naririnig ko, hindi. Pidugo din daw. Hindi nga. Naririnig ako? Okay naman ha, okay? Okay, ikaw din ang makagamit ng biik. Ganda ng link. Bakit?
Di tayo makagawa ng gamit ng B8. Hmm? Wala, hindi na nakakonek eh. Hindi na nakakonek yung B8 eh. Eh, buti nanggal mo dito isa eh. Sana isa dito. Saan yan? Dito. Saan nakakonek yan? Dito, sa pangatlo. Diyan idol, gwapo. Gwapo sa'yo. Kung gwapo niyan, wala namang iba eh. Gwapo ka sa akin, kapatid. TV. Sino? Walang trabaho yun. Ano yan? Ano yan? Kunik na yan doon? Dito, pindutin mo yan. Ito, wala yan. Hindi ko marinig kasi dito yung ano eh. Yung live eh. Ayan na, hindi nakadiin eh. Charger yan eh. Hindi na nakadiin to. Kanina. Okay na. Pakinggan mo nga doon kung mayroon ng sound effects. Volume mo yan. Wala, hindi ko marinig eh. Hindi yan. Hindi yan. Siguro. Dito lang, ilagay ito dito. Yun. Dito siguro. Mali. Tapos? Doon na. Oh, ano yan? Sorry. Yan yung nagalit mo si Ate Ami. Di naman kasi naman unong yun, ituro eh. Ano naman? Ano ba yan? Wala naman. Yan. Dahil sa pang ano, hanapin mo yung pang headset, hindi headphone. Yan, headphone. Dahil sa pang ano, hanapin mo yung pang headset, hindi headphone. Yan. Ay, patay. Ay, patay. I like it, I love it, I want some more of it. Ayos na ba? Ayos? Ayos na? Ayos na ba? Ayos? Ayos na? Simple girl, vlog. Don't thumbs up. Thank you so much. Simple girl. May jacket ka na. Simple girl. Thank you so much, simple girl. Simple girl. Ayos na kapatid. Ay, buti naman. Ako, pinawiin siya sa doon sa ano ah. Sabi, echo. Malakas ba echo? Malakas echo ba? Thanks po, kuya. Walang ano man, simple girl. Malakas ba echo? Opo. Ay. Ano, okay na? Okay na, okay na ba? Okay na. Yung boses mo dati na ano, Ha? yung mic Ha? mic mo kung pupunasan. Malakas ba? Opo, hinaan mo isa monitor mo. Malakas ba? Hello, okay na, okay?
Ganyan pwede na ba? Kinawisan ako ah. Okay na, gano'n na. O ano pang ginagawa? Magbabaan na kayo ng bahay dyan. Ate Ami, sabi ni Mami Hides. Meron pa konti kapatid. Oh, tanggalin ka na lahat ng iko. Sabi ni Mami Hides. Meron pa konti kapatid. Katapos lang maghugas plato, kain tayo. Katatapos ko lang din kumain eh. Triple voice ka po. Ay naku, triple voice. Katatapos ko lang din kumain eh. Ano pa yung nangyari dito? Bas. Travel. Lolo? I think sa monitor mo po yun. Inaano ko ito. Kabulyon. Ito, bawasan mo konti ito lang. Kailan? Hello ka? Gamit mo ba yun? Hello, hello? Ayos na ba? Ayos sa monitor. Gusto Miguel of shout out. Lapit mo dito yung mic. Ayos na ba? Ayos sa monitor. Para wala siyang mag- Kamusta kapatid? Hello yan. Hello house. Kay Mami Hides ako. Galing dito. Ako para dumikit sa iyo. Okay, sige, salamat. Bita jacket. Okay na? Mami? Hindi na nagto-triple voice ako? Mami? Buti naman. I-yun ko na sana to kung hindi maayos eh. Hindi maayos eh. Nakagawa ng thumbnail, Mami. Ay, nakagawa na ng thumbnail. Nakagawa ng thumbnail, Mami. Ay, nakagawa na ng thumbnail. Or baka sanit ko rin. Or baka sanit busy. Panty wait lang po, sabi ni Mami. Saan ang busy panty? Busy. Shout out sa kay Desire Team dyan, sabi ni Ami Vlog. May okay oy. May iko oy. May okay oy. May iko oy. Pagtagaan na lang po, hindi pa din po matatanggal ang triple voice, pero hindi naman ganun kalakas ang echo. Pagtagaan na lang po, hindi pa din po matatanggal. Mami Haj, hello, kanina pa nagluloko. Net dito sa amin, sabi ni Helen Lacson. Ay, ang problema dito. Net dito sa amin, sabi ni Helen Lacson. Ay, ang problema dito. Yan, Pubasan mo ang ito niya dyan. itong iko sagad na nga, wala nang iko eh. Ito yung tatlo niya. Itong iko sagad na nga, wala nang ayusin mo, musit na yan, sa akin, sakit sa tenga. Talaga? Ayusin mo, musit na yan, sa akin, sakit sa tenga. Malakas ba talaga? Talaga? Hinaan na nga eh, lahat eh. Ang music mo
Tawa si Katrina. Wala na akong busis. May busis pa ako dyan, wala na. Ano yan? Ba't kakantag ano pa dyan? Ba't nag-triple talaga? Hindi ko na pinipindot dito na ano pa dyan. So. Ayop ka, host. Gaganti ako now. Bakit inaano ka ba dyan, kapatid? Bakit nyo na namang inaano ba kita dyan, kapatid? Nagagantihan mo ako. Kulang ka lang yata sa tulog eh. Secreto. Ano, maganda na ba boses ko? Abi channel dan, subscribe na ka na rin, sabi ni Helen Lacson. Tunugin ko ilis mo. Pati tayo dyan ha. Tuwan kita ng Arson. Okay bang boses ko dyan? Ha? Ayos ba? Hindi nagdodublet? Hinaan mo, oy, sakit sa tenga. Alin ba hinain ko dito? Yan na nga, oh. Hello, bro. Sabi ni Emerald Penuela, hello din sa'yo. Galit na siya, hindi ah. Bye, Emerald. Tamsak dan. Thank you so much sa patamsak mo dyan, Emerald. Thank you so much. Okay na ba? So, hindi ko sa naririnig dito sa aking headset. May ako magbaba, kuya. Support lang muna. Okay, ikaw bahala. Mod Girl Vlog, tamsak. Salamat sa patamsak mo, Mod Girl. May jacket ka na. Kabaitan. May jacket ka na rin. Welcome, ni host. Hindi ko marinig ang aking Hunter x Hunter. Mega love shout out sa'yo. May jacket ka na, Hunter. Welcome sa... May pakis-kis ka pa na nalalaman. Ang bihira talaga si Kadidi talaga. Ikaw nga dyan eh, may pa-call-call ka pa dun eh. Barilin na kita. Kasalanan ng iwan yung iba. Nagpalitan lang iwan dahil patuloy lang na masasaktan. Abay, drive. May drama pala dito. Kabaitan, sino naman to? Hulaan mo. Baril-baril lang kita. Baktay ako, host. Yan si Kabaitan, ng mga secret agent yan. Alam mo, kayo lang may mga secret agent dyan. Hello, Manny, sabi ni Fisher TV online. Kung may natutunan man ako sa pagmamahal ito, yun, minsan kung sino pa pala yung tao binuo mo, na din pala ang tao nawawasak sa iyo. Ay, aray. Fisher TV online. Putik talaga. May nabulyong ng CP ko. Lakas pa din ang baril. Hindi magbaba ng Premier Idol. Okay, bawa mo. Huwag nyo laiti ng mga pandak. Hindi nyo ba alam, cute sila. Lalo't pag nakapayong para silang mushroom. Sino ka naman, Hunter? Puro kahugot dyan.
Ipako natin sa taas yan. Yung may mga premier dyan, lapag kayo at mamaya isusunod ko dyan ni Vipin. Para all masaya. Ako hindi ko naririnig ang boses ko. Kayo lang siguro nakakarinig. Win na win! TV. Hello host, thumbs up na. Parang kay Will, parang sa wawawin ko Win na win ah. Amay, manoy. Oo, amay talaga. Eh, itong oras ko na po eh. Magmahal kayo ng mataba. Mga lods, ingatan ninyo at mahalin nyo sila ng alalahanin nyo. Mahal ang baboy ngayon. Kita dyan. Baba mo, ipalit natin mamaya. Man S Vlog, thumbs up. May jacket na yan, puro hugot. Ano kasi ikaw ka-TV, wala kasing mga lugot-tugot sa sarili. Talo ka talaga ni palalabas mo may ligo challenge. Thumbs up kuya, sandok ni mami. Thank you so much, sandok ni mami. Habang mo dyan, kapatid, kasi palit natin mamaya i-erase pin. So, gusto mo maligo challenge ako? Sige, tingnan natin kung maganda ka rin maligo. Challenge. Saan maganda? Ako nga, magliligo challenge din ako eh. Buwang. Baka may buni ka sa puwet kaya ayaw mong maligo challenge ka. Huwag na, lalabas mga butete. May natatamaan kasi dyan eh, sa mga, yung ano, mga baboy ang katawan. Alam mo ba, ang salitang pagmamahal, hindi ko yung pinag-aaralan ko sa yan natutunan. Kahit ilang beses pa akong nasaktan, hindi kita pwedeng iiwan nang dahil sa pag-ibig, walang pipi, walang bingi. Malinis to. Oh, malinis pag nakatalikod si, ano, yung palalaps mo. Palalabs na naman kay Winawin. Panter, sino ka ba? Natamaan niya si Katibi sa mga hugot-hugot mo na yan eh. Kaya... Dodge. Hehe. Patusok sa prim ko. Palalabs. Sige mamaya Mami Hats. Ano natin yan, ipindi natin mamaya yan. Piste ka pala, yan, kumusta? Hindi ko kilala yan si ano, Shanter. Ay si ano, si... Hindi ko kilala yan. Big love shout out, 8 million people in the house. Thank you so much. Yeah. Sino ka ba, Hunter? Si Mami. Sandok ni Mami nakatingala na naman. Oh. Dikitan mo ako, oy. Sabi ni Katibi. Sandok. Magdikitan kayo guys para magkakilala tayo ng gusto. Puro kahugot dyan, sabi ni Katibi. Hunter.
Dalawa naka-monitor sa'yo, kuya. Anong dalawa? Anong ibig mong sabihin dalawa? Anong ibig mong sabihin, Mami Hash? Dalawa yung naka-monitor sa akin. Sino isa? Boss, gawang kita thumbnail. Ha? Yung kulay pink. Alam mo sa akin, babae, ba't po? Dalawang chicks ah. Gusto kong thumbnail yung ano, yung astig. Hindi yung parang pambabae, ginagawa akong bakla eh. Katulad kay ate. Ayoko ng pink. Pambira ka naman eh. Ayoko ng pink. Saka gawan mo ako na diretso ng intro, yung maganda. Gagawa ka rin naman ng ano, sabay mo na yung intro. Sanok ni Mami, ayan. Nagdudubol ka talaga, no? Isang pindot ka, dalawa ang nag-ano eh. Lagyan lang natin ng may baril. Oo. Lagyan mo butete. Lagyan mo butete ah. Ayan si Mami, tanungin mo kung gusto niya yung butete. Ano ba mo? Ba't nagdudubli kong aking ano, busis? Thank you so much, Abby Channel. Makipagdikitan ka dyan, Abby. Huwag kang sumabay dyan sa mga kalokohan ng mga yan. Pasa mo, pick mo, ha? Yung 60 lang. Try tayo dyan. Sige, Abby. Palitan natin yan. Yung labas yung tiyan. Duwadan host. Kinig lang ako. Ah, okay. Thank you so much. Huwag kang kasabay dyan. Sa TV kasi ano yan eh. Walang sa 7, sobra sa 8. Sa TV, nakadikit na. Sabi ni Hunter. Iyak yan si Os. Ano bakla? Uy. Nagpapa-change oil lang ako. Nagpa-change oil lang ako. Palagi mong isagot kahit sino magtanong. Nagpa-change oil lang ako kahit huling-huli na mga hindi na kayo. Ah, alam ko na yun, kulay violet. Hindi tayo dyan. Dalawang nakatambay sa iyo, host. Iniwan ko lang sa kusina. Si Modi Girl. Ah, sa'yo ba yun si Modi Girl? Sabi sandok ng Mami. Ayan na naman, hugot na naman siya. Tapos ay mo na yung female guys. Ano po? Salamat, Abi Channel. Abi Channel, to you, sabi ni Sandok ni Mami. Sobrang sweet. At may call sign pa. Akala mo siya na ay hindi kaya niya pinili at hindi umasa. Nabubuhay.
PC talaga to si Hunter. Oh, hugot pa more. Dami-dami. Record. Nya.
Alam. Timpla-timpla. Okay. Wala ka busis. Iko yan, binulyo mo. Yan. Meron na din. Meron na ba? Lakas na. Okay na ba? Meron na? Meron na. Ay, salamat sa Diyos. Diyos ko po. Ano na to eh. Nakaka-stress ba? Okay, buti naman. Ay, naku. Okay na kapatid. Salamat kapatid Justin. Naluloko na si Host kanina pa dito eh. Nawisa na naman si Host. Eh nga tubig mo. No? Stress ako dito. Tika, halo muna ng ninuluto. Akala kong bibigyan mo ko ng halo-halo. Ayan, naluto pa more. Tusok na nakapin. Guys, libre ayuda sa mga bababa ng bahay. Saka libre din, libre beef. Paris, sabi niya. Awis ka na kapatid. Oo. Oh? Yan ako dito sa bihit nito eh. Gulo. Magulo na si kapatid na katibi, magulo pa to. Sana yun si Hunter the Hunter. Kanina pa yun nahugot ng hugot ah. Sawa na si Paul na pagkahugot. Ang drama ng buhay ni Hunter. Grabe. Sige. Sino ba yung Hunter? Kapatid ko may pinagdadaanan. Ah, kaya pala ganun. Baka nabigo yun. Nabigo yun, siguro. Parang si Katibi, may mga hugot-hugot din. Thank you so much sa 9 million people in the house. Patusok ng premier ni Mami Hat sa taas. Kung mga hindi pa yan nakatusok. Sa akin, latang-lata na yan, kakatutusok ko dyan eh. Ingay mo, host. Basta po ako nakikinig lang with my baby. Ay, okay. Salamat, Abi Channel. Salamat sa pakikinig dyan sa aming kuleta. Sana kaya si Marvin? Nami-miss ko na si Marvin ha. Heidi Velasco, Tabsak Host. Salamat. Patamsak mo dyan, Heidi. Ayop to si Host. Nabaklaan na. Miss daw si Tol Marvin. Tinitirada mo kasi si kapatid na Marvin ka TV. Tapos ako nang magbibintangan mo. O yan, Marvin Laway daw. Ay, ni Mami. Di ba galit sa akin? Tinitirada niyo eh. Huwag niyong banatan ng banatan. Alalay lang. Sagad-sagad niyo kasi. Parang nagtitinta ka ng silinyador. Pagka lumalakas yung silinyador, hindi niyo boss bumasan mo. Huwag niyong isagad.
Baka galit na sa akin yung si kapatid. Balik ulit maya bro. Salamat Emily. Salamat sa 10 million no people in the house. Mega love, shout out. Kapatid, pagka ano ba, pagka hindi naka-stream live, hindi pwede magpakit dito sa ano, sa live. Hindi ano. Kabukit, tamsak Lodi. Salamat, Kabukit. Sa patamsak mo dyan. Ay, hindi. Kaya pala, no? Hinahanap kong ano, wala eh. Wala pala siya. Biglang kapatid, linis ako ng bahay. Hindi na kasi mukhang bahay. Ah, ano ang mukha niyan? Kasi hindi naman namamansin. Yun si kapatid. Hindi namamansin. Napansin ka na nga niyan eh. Ano ang itsura ng bahay mo, kapatid na Justin, kung hindi na mukhang bahay? Mukhang bundok na. Busy lang, idol. Tayo ni kapatid. Sorry, idol. Sorry na, sabi ni kapatid na Justin. Mukhang damuhan. Ang damuhan sa bahay mo. Pinalinisan eh. Pwede magdikitan dito, Lods. Pwede, Kabukit. Nagmukhang tambakan ng basura, kapatid. Ah. Parang junk shop. Maglinis ka na muna. Tutulungan mo yan si KTV para may magawa naman yan sa buhay yan. Hindi palablab. Ayan, si Kabukit. Baka pwede nyo na malablabin yan. Oo, kapatid, sabi ni Justin Mix Vlog. Ayan si Kabukit. Lablabin nyo yan kasi bagong pasok yan. Big love shoutout kay Idol Gwapo. Same to you, Justin. First tayo, Gwapo. Inaano kaya to si kapatid? At galit na galit sa akin. Malablab kay win-a-win. Galit na galit sa akin si kapatid. Puntahan kita dyan, tapos sakaling kita, bariling kita dito. Maria, Bao, go to host, thumbs up down. Thank you so much, Maria. May jacket ka na, Maria. Bao. Ayan o, dikitan nyo yan si Maria, bago yan. Hi, Justin, idol, Gwapo. Sana all. Maria, may jacket ka na, Maria. Tuba ka ng bahay mo. Ang latest upload, please. Thank you and stay safe. Thank you so much, Maria Bao. Same to you, stay safe din. Ayan o, si Maria, baka gusto nyo makilala ng personal niya, nakita nyo yan. Ikaw lang, host. Ikaw nakaisip eh. Nakita mo yan si ano, si Maria o. Kapalabang ka sa Inglisan dyan. Subukan ko lang kung magaling ka sa English. Kusina Wina, dan sa'yo, sabi ni Kabukit. Ayan, Kusina Wina, dan sa'yo si Kabukit, pababalik na lang.
Ano, kaya mo yung ano yan? Pwede palablab po, sabi ni Kabok. Bakit tayo tuloy yun? Ano, Diyos ko, tatlong yun po. Kaya nga eh. Wala mang ginawa niya si Katibi. Magbodol. Magmudos. Ang ano yun eh, mabagong ninja yan. Yun ang pang binubudol niya eh. Maria Baog, nagbaba ng bahay. Keep love on in latest upload. Please thank you and stay safe, sabi niya. GL Alingasa. May jacket po. Oh, salamat po. May jacket ka na po. Alingasa. Ha? Ano ba yan? Hindi pa na-upload pala. Hindi pa talaga mag-play yun. Alin? Katsumi in na Mili, Kabukid, Dan Tulpak. Sabi, ayos na daw, kapatid yun. Wala, hindi pa. Ayos, hayop ka, idol, eh. Buti na tayo. Kapatid Leo. Okay, murahin mo yan, kapatid Leo. Mga Dan Tulio, sabi ni Ami, Dan. Dagi, Ding Dong Dan. Sabi ni Kabukid. Pwede palablab. Sabi ni Kabukid. Guys, palablab kay Kabukid. Kabukid, baka hindi mo pa yung nakapin, baka hindi pa napuntahan. Wala ka na doon, host. Ayop ka, ismuso ka. Arles Vlog, sa kalimbang all say host. Salamat sa pagkalimbang mo dyan kay host. May jacket ka na. May jacket ka na. Titigan. Ano yun yan? Magbaba ka ng bahay mo, Arles. Ayan, dikitan ka ni Kabukit, saka si Katibi. Sana maka 117k ako dito, host. 10 na lang po. Kulang. Salamat po. Oo. Mandikit ka dyan. Pero okay lang kapatid. Mabait yan si Idol Leo. Modus lang. Kaya mabait talaga yan. Love kong ayan. Kabukit, Mami Haj, Katsumi, Dan. Pwede pa love po. Sabi ni Kabukit. Give me love on it latest. Upload. Please take you and stay safe. Sabi ni Maria. Wow. Pwede namin nagbaba ng bahay. Mami Hyde, DJ. Kabukit Dan, sabi ni Ami Vlog TV. Galing na ako. Kabukit, sabi ni Mami Hyde. Dan sa'yo sa nakapinhost. Okay, bakas ka dyan, babalikan ka niyan. Elardos TV, tamsak Dan, dikit, kanimbang host. Thank you so much, Elardos. May jacket ka na kapatid. Tamsak buot ka, sabi ni Abi. Arles, nagbaba ng bahay. Daling nga sa Dan, ako sa'yo. Iwan ng bakas, ha? Nalagasan ako. Sabi ni Mami, hi. Kaya ikaw pa hindi nalagasan, pares tayo. Yun namin, sige, nagbaba ng bahay. Kabukit, Ami, bahay mo. Baba kami daw ng bahay, sabi ni Kabukit. Arlis, done to you, sabi ni Mami Hyde. Okay, salamat. Sabi ni Ami, sabay baba ng kanyang bahay. Kusina, Dan, tusok sa'yo, sabi ni Mami Hyde. Tusok ka na daw ng Mami Hyde. Sa Mami. Arlis Vlog. Okay, channel, Dan sa'yo, sabi ni Arlis Vlog. Ayan si Abi, nagganong alaga ng bata. Balikan kayo mamaya, Arlis. Active yan, very active yan. Si, Mami, hi, salamat. Sabi ni Arlis.
Bot PH, hi host. Tamsak na. May jacket ka na. Salamat sa patamsak yan. May jacket ka na, bot. PH. So with the great, good morning. Morning to Baby ko 28, salamat. Uy, Bawen TV dan, idol, sabi ni Bibi 28. Bot PH, may jacket ka na. Sana all, dami tao. Wow. Kasi ito muna, vlog. Os, big lang po muna, dami work. Sige lang, sorry. Naintindihan kita, sorry. Pwede palablab po, sabi ni Kabukit. Lablabin niyo si Kabukit, guys. Mami Height, nagtusok na po sa inyong premiere, sabi ni Win Away. Bot PH, Arlis Vlog, pasuklit din, dikit, bakas, sabi ni Bot PH. Ami Vlog, nagbaba ng bahay, palablab naman kay Ami Vlog. Thank you, host. You're welcome. Sino gusto magsali sa GC? Just PM me, Leo Yamson, sabi kapatid. O baka gustong sumali dyan sa GC, PM lang si kapatid ng Leo Yamson na gwapo. Nakapalaglag po. Wina TV, dan sa'yo, sabi ni Arlis Vlog. Maria Baog, dan sa'yo, full pack. Sabi ni Mami Heights, magbalikan lang kayo guys ng tama at bakas. Win, Ami Vlog TV, dan sukli po. Salamat, sabi ni Win. Ami Vlog TV, pasukli, dan dikit bakas, sabi ni Bot PH. Artist Vlog, dan sa'yo, idol. Salamat, sabi ni Bibi ko, 28. Abi Channel, hair lang po, host. Ba't wala ka jacket? Ay, may jacket na Abi Channel. Ba't nahubarang ka, Abi? Ay, ba't wala na ako jacket? Oo, nahubarang ka eh. Nahubarang ka siguro ni, yan si Katibi. Kasi napasukli na, dikit, sabi ni Bot PH. Binubaran ako. Ay, hindi talaga ako. Simple naman parang siya, Abi Channel, ha? Arlis Vlog, Dan Sukli. Kalimbang sa bahay mo, salamat. Ayop, host. Ikaw nag-uupan. Big one on love, latest upload. Please thank you and stay safe, sabi ni Maria Pao. Win, nagbaba ng kanyang bahay. Both page, Dan, idol. Sabi ni Baby ko, 28. O gano'n, di pa po ako naligo. Okay, that's sa'yo. Sabi ni Arlis Vlog. Ganun? May hubad pa kayo? Katibi, pasimple ka pa dyan eh. Baby ko 28, OTW, sukli, sabi ni Arlis. Kabukit, 593 Arlis. Abi Channel, bigla ako nang wala ng jacket. Ate, Ami. Sambang pa more? Ginawin TV, nagawa ng kanyang bahay. Sambong pa more dyan. Maria Baok, Don Pulpa, idol. Sabi ni Baby ko 28. Salamat. Les Vlog, dan to you, sabi ni Ami. Tawa si Ami. Hindi pala po, sabi ni Kabukit. Salamat, sa tumira po. Masarap ba? Beef mino? Oo, libre yan. Deliver. Maria Baok, donate you. Please send back to me and thanks. Sabi ni Mami Heights. English yun. Sorry, sabi ni Mami Heights. Mami Heights, full pack. Sabi ni Baby ko, 28. Kasi nawina, dan dikit baka. Sabi ni Bot PH. Mag-split kayo, guys. Bakasan nyo lang. Balikan ko kayo. Sabi ni
sa gaba ng kanyang bahay. Question next na, pasok ng dikit. Baka sabi ni Bot PH. Oh, ba't wala namang jacket introduce? Kung may jacket ka na introduce, ba't walang kayo ng jacket? Huwag yung hubarin. Bot PH, I'm done to you also. Please send back. English na naman yun. Ito may tema ko. Nag-hubad ka, kuya. Ate Abby. Salamat sa jacket. Meron na naman pala. Kung ba na, Ilardos, pauba ng bahay mo para masuklian kita. Baba ka ng bahay mo, Ilardos? Sino yung maliit na bulit dyan? Tulungan ko, sabi ni Bot PH. Ako! Present ako, Bot PH. Dito lang. Ilardos, baba mo bahay mo. Baka nagalit Ilardos sa akin. Hindi ko naman sinasadya na tanggalan ng jacket eh. Ayan, may jacket na. Maria Bot, shouty, I'm done to you. Maria Bot, please return to Mommy Heights. I'm calling you later. Maria Bot, pasukli, dan dikit bakas sabi ni Bot Page. Maria Bot, please return to each other. Sa akin maliit, idol. Sabi ni Maria Bot, dito. Keep safe. Sana si Maria Bot, pasukli. Wala na. Inardus TV dan sukli, salamat, sabi ni Winawin. Jens, Tim Vlog, kamsak. May jacket ka na dyan. Jens, may jacket ka na. Sa una, malaki kapatid host. Sa yung malaki kapatid host. Wala pa nga, kalitit pa. Cherry Basi, nagbaba ng kanyang bahay. Palablab kay Cherry Basi guys, kung hindi niya pa siya lablab. Baby ko 2018 lang sa akin itong aming po FB. Goodwill, Lomba, Black Profile. Sana all. Magsukli ka muna, Bot. Kaya Bot lang sa'yo, sabi ni Arlis Vlog. Kusina Wina, dan to you, sabi ni Ami. Sana ba yun si Maria Bot? Napasok naman lang tayo ng mga ano. Ano sa tingin mo, Mami? Meron naman ba? Kaya kahapon? Yes, Tim Vlog. Good morning sa lahat. Tara, dikitan. Yung unahan nyo na ako. Suklihan kita. With love, sabi ni Jens Tim. Yan, unahan nyo na siya. Ano? Ingay mo, host. Ingay mo. Bakit hindi ako makakita? Ano na siya? Meron ka katawag. Mameds, no? Mukhang napapasok tayo ng mga sindikato. Ingay mo, host. Ayan si Jens Tim, guys. Bakit di nyo padikit? Ano nyo? Tikitan nyo naman siya. Lahat ng pumasok, tikitan nyo para masaya. Maria Bot, we are shouting. You please return. Before that we do to you, aray. Harap lang, balikan ko kayo, sabi ni Tony TV Official. Tumigil ka dyan, Tony. Ano kayo? Iwan ko, di ko naintindihan, Mami. May end sa vlog, dikit kalimbang lang, as po, balikan ko agad, sabi ni MNS Vlog. Winamin, Ami Vlog TV, pagbaba ng bahay. Saan ba yun siya, no? Wala na tuloy yung English speaking natin na ano. Mami Heights, full back na, pasukli na lang po, sabi ni Ilardos TV. Ano daw, host? Ewan ko sa'yo, di ko. Yes, hindi vlog, unahan nyo na. Mention agad para masuklian kita, sabi ni James Tim Vlogs.
Win na win, nagbaba ng bahay. Mami Heights, bahay. Mami Heights, si Jens, Tim, baka pwede mong madikitan yan. Nakakadala. Minsan ninyo na, ha? Ambot man ni mo ka-TV. Minsan mo. Man, this vlog done to you. Unsa man mo ka-TV? Nakadalawa na mami ha. Mamaya pag dumala ulit sa ni ka-TV yun. Waray ka bugas host. Ayuda dito eh. Kami Vlog TV, dating dikit tayo. Sabi ni Wen. Kabaitan at kanyang baba ng kanyang bahay. Yun, Tim, I done to you. Sabi ni Mami Heights. Please return to Mami Heights. Wen TV, nagbaba ng kanyang bahay. And then, Tim Vlogs. Kuya Vic. May jacket ka na po, Kuya Vic TV. Ingay mo, host. Alam ka naman, tahimik tayo. Mami Heights, kapag po. Salamat, host. You're welcome, Kuya Big TV. Lapag ka ng bahay mo at magdikitan kayo dyan. Vlogs. Welcome, kapatid. Wen TV, nagkanyang baba ng kanyang bahay. Nakapin po, sabi ni Mami Heights. Ayan yung bahay ni Mami Heights sa kapin, guys. Kung gusto magdikit kay Mami Heights, nandyan lang. Elardos TV, nagbaba din ng kanyang bahay. Kung mga hindi pa kadikit ni Elardos, dikit-dikitan na kayo dyan, guys. Para maragdagan ng ating mga banana. Kabaitan TV, Kusina, Wina done to you, hindi ka kita. Orlis Vlog, nagbaba ng kanyang bahay. Hello, host. Good morning. Good morning to kapatid. Kabaitan TV, nagbaba ng kanyang bahay. Win. Kabaitan TV, pababa bahay po. Sabi ni Win. MNS Vlog, lapag bahay. Mga dumigit po, love. Sabi ni Mike. Yan, Tim Vlogs. Unahan nyo lang, mag-mens lang. Love host, love 2, love 2. Hindi naman ikaw minumurningan ko dyan. Singit-singit. Pagkakilin daw po, balikan ko agad, sabi ni MNS Vlog. Katibi. O, ayan. Ano gusto mo, baril? Yan, baril. Erickson Serda, thank you so much for coming. Erickson Serda. Mega love shoutout. Warrior Vlogs, dan sa'yo, sabi ni Arlis Vlog. Mega love shoutout, sabi ni Jens Tim Vlog. Mega love shoutout, sabi ni host. Sakit nga likod ko kapatid eh. Kabaitan TV, dan suklit na po. Salamat, sabi ni Wen. Tony TV Official, Arlis Vlog, Dan Qualified. Sabi ni Tony TV Official, kumakahit si Tony TV Official. Sabi channel, magbaba ka ng bahay mo, Abi channel. Baka ba yung premiere mo, ipinamit din ulit, Abi? Paha, kahit na nandiyan ka, may magdikit sa'yo. Tim Vlog, nagbaba ng kanyang bahay. Unahan nyo na lang. At sure ang balik yan kay Tim Tim. Big love shout out. 7 million people in the house. Enjoy fishing, guys. Win, nagbaba ng bahay. Kabaitan TV, dana po. Pasukli po. Thanks, sabi ng Elardos. Pay natin muna sa iyo para palitan naman doon si Mami. Kabaitan TV, dan sa'yo, sabi ni Arlis.
Balikan ko kayo later, guys. Sabi ni Abby Channel. Dikit kalimbang lang po. Balikan ko agad. Sabi ni M and his vlog. Yes, Tim. Dan Dikit Idol. Salamat. Sabi ni Baby ko 28. Arlis Vlog. Tony TV OTW. Sokli. Sabi ni Arlis. Wayne Owen. Nagbawa ng kanyang bahay, guys. Dikita natin si Wayne Owen. Big love shout out. 8 million people in the house. Enjoy fishing. Panaginip. Tony TV official, enjoy fishing. Sumasay din ka pa dyan, Tony TV official. Dikitan guys, Arlis Vlog, done to you. Sabi ni Kabaitan. Maybe 28, Dan Sailod, with Bakas Kalimbang, sabi ni Jens Tim Vlogs. Yeah. Tony TV official, Dan, sinigang mo. Thanks, sabi ni Arlis Vlog. Salamat, idol. Jens, Tim, sabi ni Bibik, oh, 28. Big love shout out, 10 million people in the house. Tim Vlogs. Enjoy fishing, guys. Arlis Vlog, nagbaba ng bahay. Ate Jis, Tim, nagbaba ng kanyang bahay. Dikit kalimang lang po, balikan po agad, sabi ni Mim and Yes Vlog. Sip, isasakay kita. Laba muna ako, host. Sige, baby ko 28. And our toss, done to you. Sabi ni Kabaitan TV. Win, nagbuba ng bahay. Sino? Vic? Guys, baka may gusto sumala dyan sa GC namin. PM nyo lang si, Leo Yamson. Natutulungan kayo sa inyong banana at yung mga W. Kung may willing lang sumali, baka gusto nyo ng kagrupo, yan lang yung Team Tisay. Walang tinatanggihan yan. Maria Bua, welcome back. Maria Bua, please return to your bananas this each other. Baka naman, 10 na lang, 7 na ako. Kamusta ka na lang po at dikitan. Nakapid. Ay, sabi na Abby Channel, 10 na lang daw. 10. 717, nandun na siya. 17 na siya. Win na Win TV. Bigyan up chat out. Si Abby Channel. 10 na lang kulang niya sa 17. Oh, 17.
Guys, para nakapin guys. Bigyan natin ng lablab yung nakapin. 10 na lang ang kulang niya para mag-17 siya. Mami Hats, where are you? Big love, shout out, 8 million people in the house. At TV, welcome. Nangisda ka ba, ka-TV? Kung hindi kang wala akong nakikita na dinikitan mo ah. Maria, continue, sabi ni Kabaitan TV. Support lang ako. Thank you. Ang bait mo talaga. Liwala niya ako dahil sa'yo. Maria Bua, please return. Kabaitan TV. Abi Channel, hello. Go pa, Daddy. Boy. Putol yun sa English. Bakit kami nyo dito? Ay! Buena, nagbawa ng kanyang bahay. Dali na naman ako. Adi, nagkain ka na. Tapos na kanina pa bago ako nag-umpisa. Toast vlog. Host. Sabi niya. Ay, nagawa ng bahay si Toast. Toast vlog. Bigaw love, shout out, Toast vlog. Nabiktima na naman si Mami Hyde. Ano ba yun? Katulad din kay Mas si Yuan. Si Yu. Sabi niya, oo nga eh. English pa, no? Kim Taihi, tamsak doon. Ano ba itong ganda ng pangalan nito? Parang Taihi. May jacket ka na, Kim. Ayan, andyan pa, putik. Ba't ang daming budol dito? Kabaitan. Prutas Labrador. Dui. Kim, wala ka. May jacket ka na. May jacket ka na, Kim. Kim, may jacket ka na. Toast vlog, nagbabakang bahay. Big love, shout out. 10 million people in the house. Guys, magbalikan tayo guys ng tamang dikit. Salamat. Walang anuman, Kim. Pasensya na, nahuli yung jacket mo. Magubak ka bahay mo, Kim. Di ba ka ng bahay mo? Dikit mo na naman ako, host. Magdikit ka kasi dyan muna yung kapatid. Ang daming didikitan dyan eh. Didikit ka pa sa akin. Tagal na tayong dikit. Brotos Labrador, dahil full pack sabi ni Mami Heights. Balikan niyo siya, Mami Heights. Si Brotos Labrador. Balikan mo si Mami Heights. Kawawa naman si Mami Heights. Lagi na daw biktima. Cross vlog, dan na po. Sa tour mo, sabi ni Kim Tehi. Winawin TV, naguba ng kanyang bahay. Mami, OTW, sabi ni Kim. Thank you so much, Kim. My shoulder. Bahay, sabi ni Mami Hyde.
Jeep, may kalap shoutout sa'yo kapatid na Jeep. Mangisda ka na dyan, kapatid na Jeep. Mention lang ako, balik ako agad, sabi ni Kim T. Mami, dyan sa bahay mo, sabi ni Kim T. Salamat, Jeep, sa patamsak mo. Mangisda ka na dyan, Jeep. Dyan sa premier mo, ate Mami, sabi ni Kim T. Lela, Korea. Yan. Ay ni Mami Heights. Win TV. At kanyang baba ng kanyang bahay. To be only 7 million people in the house. Mega love shot out. Maria Bot. Palablab sa mga dumikit sa'yo. Walk, pwede ko baba premier ko. Sige, baba mo. Jay, baba mo. Kasi na-win na, dan to you, sabi ni Ami Vlog TV. Baka mo Jay pa nga ang premier mo. Hello, host, Ka-GB. Thank you so much, Ka-GB. Welcome back. Kapin po. Sige, pipin ko yan. Kapatid, baba mo. Hello guys, sabi ni KGB. Ami Vlog TV, pababa ng bahay po, sabi ni Wena Wen. TV, ba mo bahay namin? Maria, dan to you, sabi ni Ami Vlog TV. Tony TV official, nagbaba ng kanyang mansion. Naul ate Ami. Naul ate Ami. Dahil ni Mami. Thank you so much. Thumbs up. Doon mo, dan yun, sabi ni Kap GB. Jerry Pasi, nagbaba ng kanyang bahay. Please, thank you. Stay safe, sabi ni Maria Pao. Maya Pao. Please return each other. Dan sa premier mo, kapatid Jeff, sabi ni Mami Heights. Kamsakan mo yung premier ni Jeff. Mami, yung nakapid. Kamsakan mo yun. Kay Jeff yan. Mami Vlog TV, dating dikit na po tayo. Salamat, sabi ni Wen ang Wen TV. 8 million people in the house. Hindi kami galap shot, ha? Maya Bao. Do you speak Tagalog or English? Where you from? Thumbs up Dan, sabi ni Kajibi. Thanks po, Mami. Sabi ni Jeep. Abi Channel, Manaya, you're not returning to you. Just like what we did to you. You need to add or like that? Oh, kaya ano? What do you want? Please return each other. Everybody happy. Like that. So please connect each other, guys. Para everybody is happy. I want banana. We also need banana. Sabi ni Mami Heights. Mami Heights is give you 10 banana or more than 10 banana. If you need banana. Maria Bot. Dan. Sabi ni Kuya Big TV. Tas vlog. Nagawa ng kaming bahay. At si Ami Vlog TV.
If you need more banana, please connect each other. Tagalog na pala yan. Tika. Tagalog ba? Hello, host. San Mesa, host. May galap siya San. Mami Heights, oo. Kuya Beef, nagbaba ng bahay. Sino Tagalog, Mami Heights? Kampanya naman dito sa iyo, host. Okay lang ba? Okay na okay yan. Pawas naman po kahit saglit lang. Karamihan views, content, second test. Maraming salamat at support. Sabi ni San Misa. Okay, San Misa. Lagay mo dyan, Misa. Dapat mo dyan sa'yo. Protos Labrador, that to you, sabi ni Ami Vlog. Paramihan ng views lang yan, host. Oo nga eh. More views. Winner Ricky, gusto ko ipatap 1 yan. Magaling na singer. Salamat po, host. Walang anuman, San. Punta na muna saan yung nakapin para ikaw naman sunod ko mamaya. Guys, punta natin yung nakapin, guys. Samsakan natin kung dikit na tayo. Kung hindi, dikit na natin. Full package natin, guys. Hindi pagalingan. Padamihan views. Nga naman. Guys, patamsak at padikit dyan sa nakapin, guys. Support mo na habang di pa busy sa work. Guys, padikit na nakapin. Sam, punta na muna sa yung nakapin, Sam. Mamaya ikaw naman ipalit ko dyan. Para maraming magdikit sa'yo. Padikit na natin yan. Ano ba ng bahay? Plus, Antonio. Sugoy Dan, sabi ni Mami Heights. Magbalikan tayo, guys. Para tayo masaya. Huwag tayo magbudol kasi masama niya, guys. Ang banana ay para pamigay talaga yung banana na yan. Pero may kapalit yan. Kaya dapat palitan lang ng banana, guys. Kaya tayo lumaki yung mga tambahay natin, guys. Kaya tayo nagsisikap ng isda para lumaki yung bahay natin. Bok, pwede ko ba bababahay ko? Bahay ng kapatid ko, bagong lang kasi. Sige, padikitan mo yung daming didikit dyan kung bago. Dati yan, didikit sa'yo yan pagka magbaba ka dyan ng bago. Nag-abang lang sila ng bago dyan. Baka mo kapatid. Ami Vlog TV, nagbaba ng kanyang bahay, guys. Big up, shout out, 8 million people in the house. Ipagdarasal parang kita. Sige po, next bago lang. Kasi gusto rin kasi mag-vlog. Sige, mga kapatid. Ano natin, dikitan natin yan. Mami Heights, Antonio, team ba kayo? Sabi ni Mami Heights. I still here, sabi ni Abby Channel. Thank you so much, Abby Channel. Maria Dan to you, sabi ni Tony TV Official. Ang dami nang dumakit sa'yo, Maria.
Wala ka man lang na binalikan. Kasi na winadan to you, sabi ni Tony TV Official. Kung ganyan, di wag nyo lang dikitan niya kung magbabali. Erickson, shut down. Bigla, shut down. Tinadhanang magkikita. Tony TV Official, pababa ng bahay mo po, sabi ni Win TV. Kabaitan, thank you so much. James 2, thumbs up. Thank you so much, James 2, sa pathumbs up. Baba mo ng bahay mo, James 2. Ay, anong, yung bago mo yan, ano? Winawit OTW, sabi ni James 2. Guys, padikit po, bye, kapatid bagong vlogger, hey. Sabi ni, yan o. Guys, padikit ng nakapin, guys. Bagong vloggers. Dikitan mo na muna yung nakapin mo. Nakapin, dikitan mo. Buo-buo, sa kapatid ko yan, sabi ni Jeep. Naka-off comment siya, sabi ni... Kabait ay Jeep, last naka-off comment ba yung ano mo, binaba mo? Tony TV Official, full pack bahay mo, salamat, sabi ni Winawin. Thanks sa pag-pinbook. Naka-off comment daw yung book yung binaba mo. Ang bata ba? Saan sa nakapin mo, Jeff? Hayaan mo na, huwag mo nang dikitan mo lang. Isang mo lang siya. Huwag ka na magpakas. Saan sa kapatid mo, Jeff? Yes, book. Kaya naka-off comment. KJW. HBR, mix, plates, videos, kusina, dan, full package. Pakibalik na lang. Sabi ni KGD, WHBR. Balik na rin pa kay Tony TV. Tony TV Official, dating dikit na po ako sa'yo. Pa-check na lang po. Baka hindi ka pa ako dikit sa akin, sabi ni Lerdos. Hindi ko nabasahin. Ano? Kay Tony TV. Loba po. Ito? James 2, Dan Sukli, salamat. Sabi ni Taos Vlog. Out muna kuya, diyan ka na muna. Ha? Gagawin lang ako. Sige mami ha. About the way she makes me stop, she makes me smirk. It gets me chills, it makes me blush, it gets me wet. And I can see it when it's time in universe. Okay mami, ingat. Sabi ni Kabaitan. Dikit na lang book. Okay na yun, sabi ni Jeff. Kaya nga, dikit na lang, huwag na magbakas. Ano na lang kayo, mag-shoutout na lang kayo kung nakadikit kayo. Magbabalikan. Thank you so much, 6 million people in the house. Huwag na lang magbakas. Para ano, mag-shoutout na lang yung dumikit. Para mabalikan. Guys, papunta nyo na kapit guys. Brotos down to you, sabi ni Kabaitan. KGBWBR, Kabaitan, TV, double package, pakibalik na lang, sabi ni KGBR. Pilardos TV, nagbaba ng bahay. Can I be honest? Keep it down, I get
Thank you so much, Elardos. Win TV, nagbuman ng kanyang bahay. Erickson Serda. Thank po sa mga dumikit, support, and kapatid sa Bingin Gift Plus RTV. Thank you so much, me and S. Brown. Dikit kalimbang lang po, balikan ko agad. Sabi ni MNS Vlog. MNS Vlog, thank you so much. Maria Buwan, ang kanyang baba ng kanyang bahay. Ipli mo nga ito si Maria kung tayuan siya. Ay mo nga, tingnan mo. Kung pagawin siya. Yes po, talaga sa mga support guys, sabi ni Jeff. Eight million people in the house, mega love shout out. Gawa po kayo bahay para dikitan ko, sabi ni Jeff RTV. Tignan mo ako ano yan. BGBR mix Killen Vlog dan full package. Pakibalik na lang, sabi ni KGB. WHRB. Ilardos TV, tamsak dance na naka-pinhouse. Pero paano siya magbalik? Naka-off comment siya. Balik ang kanya Ilardos. Ayan si Jeep. Si Jeep plus RTV. Yan siya. Pin mo. Model. Happy channel. Thank you so much for joining in. Okay, babalik po. Sabi ni Jeff Plus RTV. Balakan mo si Ilardos. Jeff. KGB WHBR Mix. Tony TV Official for package. Pakibalik na lang. Okay, balikan ka mamaya ni Tony. RGGBR. Ilardos, nagbaba ng bahay. Magbaba lang kayo ng bahay, dikit na rin na kayo. Sa akin, stay connected, sabi ni Jeep Plus RTV. Maganda ka nga, hindi ka naman nanukli. Jeep, that's you. Busy, no? Jeff, down to you. Five million people in the house. Mega love shout out. Guys, punta na natin yung nakapin, guys. Jeff,
done to you, sabi Ami Vlog. Meron akong tinatawag na maaari. Pero kahit anong oras mo ako tawagin, darating ako dun lang na mas makasasal. Maria Boa, give it love on my latest upload. Let's sing and stay safe. Abi, done to you, sabi ni Ami Vlog. Jeep, dalaw ka sa LS ko, lapag ko bahay mo. Kaya lang ayusin mo kami. Sick na meron kasi ayaw magdikit pag alak kumit. Oo, pero ang akala kasi nila, kaya pag walang comment, hindi nila mababalikan kasi walang comment. Shout out mo agad yun, tapos sabay palit agad. Pwede yun. Saka mag-upload ka pa ng video mo. Bago pa lang yan kasi yung sa binaba ni Jeep eh. Oo. Saka kahit wala ng bakas, basta balikan lang. Ikitan ko siya dito. Ikita ko sa Jeep dito, hindi na ako magbakas. Wala naman palang bakas to talaga. Ikitan ko na siya. 11 na siya, 11. Oo, 10 pa lang. Ay, nakapid. 11 pa lang yung pipit. Tinikitan ko, magdagdag ka pa ng para matulungan ka namin, Jeep, para din pati sa double dates mo video. Sabi ni Elando. Kaya ang daming video dyan eh. Kahit kumakain ka, pwede mo yung video yan. Para may video ka lang. Maria, done to you. Sabi ni Ali, saan nga sa yan? Win TV, nagbaba ng bahay, manok na pula, tusok ko. Miga love shoutout sa manok na pula. Wala mo bahay mo? Manok na pula, ano? Lubat ka na? Ano sa'yo? Ano sa'yo? Kaya tapoy dito. Hey JB, nagawa ng kanyang bahay guys. Tas vlog, nagawa rin ng kanyang bahay. Manok na pula, mandikit ka dyan. Oh. Yung nakapin manok na pula pala, si kay Jeep. Kapatid niya daw yan. Dagdagan mo yung banana niya. Litot kalit pa ng bahay niya eh. 11 pa lang. Ang titigan kasi sa SPC isasakit kita katawan ang titigan Mang Kanor, tamsak kanos. Salamat Mang Kanor. May jacket ka na yan, Mang Kanor. Mang Kanor, may jacket ka na. Salamat, Mang Kanor. Salamat, Mang Kanor, sa tamsak mo. Salamat.
may-ari ng damdamin na minamahal ko. Kabaitan, nagbuba ng bahay. Yan si Mang Kanor, kabaitan, bigitan mo, Mang Kanor. Bago pa lang yan si Mang Kanor. Ang talan. Bigitan mo yan si Mang Kanor. Ako kay bathala. Ang Kanor, dan to you, sabi ni kabaitan. Maria Wow, nagbaba ng bahay. Dan full pack dikit sa nakapin. Sabi ni Mang Kanor. Okay, shoutout natin Mang Kanor, mamaya pabalikan natin yan kay Jeep. Jeff, may dikit daw sa'yo si Mang Kanor. Balikan mo. Ano, babalik yun ni... Ah. Mang Kanor, na po, sa binaba mo, sa bahay, nagluluto, pasukli na lang po. Sabi ni Elardo. Emerlyn Penuel, I'm back. Thank you so much, Emerlyn. Baba ka ng bahay mo, Emerlyn, para madikit ang kanila yung mga bago dyan. Jeff, dan to you, sabi ni kabaitan. Alphabito Vlog, Tuso, host. Thank you so much, Alphabito. Sino to? Ha? Ingatan mo siya. Jeff Blas, RTB, dyan po. Sabi ni Emerlyn Penuela. Dyan lang kayo, host. Luto lang ako. Sige, sige, Abi. Thank you so much for tuning. Host, padikit naman po. Sige, baba mo ng bahay mo lang dyan. Didikit, maraming didikit sa'yo dyan. Alphabito ang vlog. Guys, padikit kay Alphabito vlog. Bago pa lang yan. Nicolap, shout out. 8 million people in the house. Malaya, dahil full pack dikit. Pasukli na lang po. Oh, kawawa naman po. Emily Penuela, Alphabito vlog. Dan, tamsak. Dati ng dikit, sabi ni Emerlyn. Mang Kanor, nagbuba ng bahay. At si Emerlyn Penuela, nagbuba din ng kanyang bahay. Hindi pa dikit ni Emerlyn, guys. Lablabin na natin yung si Emerlyn at babalikan kayo na agad niyan. Buena Wen TV, nagbuba din ng kanyang bahay. Maria, please return. Mang Kanor, Dan full pack. Awit, hello host. Sabi ni Awit. Thank you so much, Awit. May jacket ka na, Awit. Tamsak dikit. Salamat, Awit. Nagbakas ka ba, Awit? Nagbakas ka doon na para pagbalikan kita mamaya. Matamsak lang, host. Sige, baba mo yung ano mo para matamsakan. Ano ba yan? Premiere ba yan? Fresh watermelon.
Dikitan kita mamaya. Awit. Love host, thank you so much sa palablab mo dyan, Kat TV. May ako dyan, kapatid. Ems, kulit na po, pasuklin lang po, sabi ni Mang Kano. Thank you so much, 10 million people in the house. Hmm? Ano? Ah, wala pa. 10 minutes. Guys, magdikita na kayo kasi 10 minutes o 12 minutes na lang tayo si host. Mag 2 hours lang tayo. Kabaitan, done to you, sabi ni Dan sa nakapin host. Oh, kay ano yan, kay kapatid yan ng Jeep. Bakit? Matulog din ako eh. Mang Kanor, Maria Dan, full back, dikit, pasukli na lang po. Gwenawin TV, nagbuba ng bahay. Ay, kay ano pala si Awit pala, Dan daw, Gwenawin TV, sabi ni Awit. At si Mang Kanor ng baba, Alphabito Vlog, Emily Penuela Dan po. Sabi ni Alphabito. Balikan na kayo guys. KTV Mix Vlog. Ayan, nagbaba ng bahay. Di kita nyo na yan si KTV Mix Vlog. Ang poging-pogi na KTV. Mang Kanor Dan to you. Sabi ni Kapitan TV. Awit Dan, sabi ng Alphabito Vlog. Sana all. Oo, sana all. Pogi tayo lahat eh. Awit Dan, sukli. Salamat, sabi ni Wena Wayne. Alphabito, nagbaba ng kabang kanyang bahay. To be with you. Shelan Vlog, hi. Telian Vlog, may jacket ka na. May jacket ka na, Telian. Telian Vlog. You can drop your link, Telian. May jacket ka na. Mas padikit. Sige, mamaya, magbakas ka doon sa akin, dikitan mo ako, balikan kita mamaya. Yung phone ko kasi ginagamit sa live, kaya hindi pa ako makapagdikit. Mamaya ako magdidikit pagka tapos ng aking list. Magbakas lang kayo doon sa akin kasi doon kayo balikan, ha? Sure yan, sure ang balik yan ni host. Telian Vlog, may jacket ka na po. Magbaba ka na po dyan ng kanyang bahay. Jens Vlog, thank you so much. Mega love. Shout out sa'yo, Jens Vlog. At ngayon ka lang, Jens Vlog. Ang dami kaninang bag. Kain po, host. Natapos ko lang kumain kanina bago ako nag-ilis, Jens. Kain ka na muna. Magbaba ka ng bahay mo para madikitan ka. Daming bago sana kanina, Jens. Winamin TV, nagbaba ng bahay. Gawa mo, Jens, yung bahay mo. Ha? May ang babalik yun. Jens Vlog, bahay mo, bawa mo. Dikitan nyo guys yung si Jens Vlog guys.
Maliit pa rin ang bahay niya guys. Para madagdagan din siya. Nung kano, run to you, sabi ni Baitan, vloggers. And Toast Vlog, nagbuwan ng bahay. Hindi kami kalap shoutout sa 7 million people in the house. Lapit na mag 3 hours si host. 7 minutes na lang, mag-end na si host. Kahit saan man tayo magpunta, di na Sana magkikita. you want me to guide my lips sa ikaw. Pagtago sa iyo, hindi ka na maiisip, mahalin ka, maraming pa, ikaw lang ang aking marunong iisip na, ito ang lahat. Guys, magdikita na kayo guys. Sawang may tira bang oras. Jens Vlog, done to you, sabi ni Kabaitan. Dikitan mo? Toast Vlog, dikit na daw sa iyo si Kabaitan. Balikan mo na lang si Kabaitan. Toast. Emily, Camila, pati Lumis Vlog, Dan, full pack. Sabi ni Emily. Kabaitan. Toast Vlog, done to you, sabi ni Kabaitan. Mansion mo po, Kabaitan. Guba mo mansion mo. Ayan, naguba ng Kabaitan ng mansion. Bahay. Sabi ni Kating D. Mex Vlog. Emily Penuela, Toast Vlog, dati nandito po. At si Ami Vlog TV, naguba ng bahay. Emily Penuela, naguba ng bahay. Yep, balikan mo ako, sabi ni Ami Vlog TV. Toast Vlog, balikan mo daw si Kabaitan TV. Yes, Vlog. W, dyan na po. Balik na ma'am, Kabaitan. Balik na. Yan sa'yo, Kabaitan. Ang ganyang ibahe, ano ba ang iyong pangalan noong nakita kita? Parang kilala ko si ma'am, Kabaitan. Ikaw na katabi. Ems, kulot, done to you. Sabi ni Ami Vlog. Kabaitan, TV, done. Sabi ni Emily Penuela. Magbalik ka ng tama, guys. At tamang wakas. At tamang nood ng video. 6 million people in the house, mega love, shout out. Mami Hatch, Ems, kulot, galing ako sa bahay mo. Galing mo. Kumanta, sabi ni Mami Hatch. Ami Vlog TV, dahil kamsak po, dati na dikit, sabi ni Emily Penuela. Mas masyadong malakas music mo. Hindi ka na masyadong marinig. Music bawas natin. Kuya Papin, mga kay Tiskulog. Saan yan? Mami, saan mami? Thanks mami, ha? Mas masarap yung pag may beef pares. Emerlin Sprout, saan yan mami ha? Emerlin Sprout. Alin Emerlin Sprout? Kuya, ba't mo pinatay music? Hindi naman ha. Hinaan ko lang. Guys, patulong sa bahay. Asan ba si Emerly? Yan. Ito ba si Emerly? Mami? Kanina pa nangingis na si Emerly. Yes. Patingin nga Emerly. Thanks po. Walang ano naman.
Ay, same school doon. Dikit ko na pala ito eh. Sa Team Tisay, dikit ko na ito eh, si Emerly. Kahapon ba kuya? Wala. Kailis, hinahanap kita eh. Di wala alive. Hindi ko naabutan. Ano yung LS? Kahapon ba kuya? Wala ka, LS. Oo. Umaga na ako eh. Kasi paghapon, ang nagbaghapon kasi si ano na eh, si Katibi sa kasi Founder Tisay na yung nag-i-LS sa hapon. Kaya ganitong oras ng LS ko. Umaga na ako. Kain tayo. Oy, sige kapatid. Tapos na ako. Alphabito Vlog, naggawa ng kanyang bahay. Ano ulam mo, kapatid? Parang naamoy pa, parang ginisang alamang ah. May taba. Ang ulam mo kapatid, naamoy ko, hipon. Mami. Ano mami? Yung look. Lucky me? Aksiw? Sarap ka. Sandok ni mami. Tika. Ano, bigyan mo ng ulam si ano, katibi oh. Sarap. Aksiw na ano, galunggong. O bango. Team Tisay pa, support. Sa nakapid. Sandok ni mami. Sige, malubat ako. Sige, kapatid. Baka matinig ka ng paksiw mo dyan. Katawan. Sarap mong titigan. Kasi sa isip, isasakay kita. Nalatak ko sa 578 M's. Sabi ni Carl. Thank you so much, Carl. Kapatid, baka may ayuda kayo. Ayuda mo yung nakapin, kapatid. Para maka-grade 6 na yan. Dikit ko na kayo ito eh. Thanks po, pababa ko po ng bahay, sabi ni Emerly. Carl, baba ka daw ng bahay para mabalik ang ganyan. Emerly. At hindi mo na yata balikan yan eh. Mga alagad yan eh, ano yata eh. Mga kasama natin. Five, 7, 8 times. Sabi ni Yag, boss mo. Baba ka lang ng bahay mo. Ayan, nakapin na pala. Huwag ka na bumaba, nakapin ka na pala. Sige, sige. Di sa, ano? Oo, sa white studio. Salamat po, host. Exit muna ako. Saglit. Sige, Wayne. Thank you so much, ha. Balik ulit bukas. Para masuklian ko. Huwag mo na suklian yan, Emerlyn. Hindi yan nagbabakas sa mga yan. Emerlyn Penuela, thanks po. Kabaitan, mabuwa ng bahay. Huwag mo nang balikan yan, mga yan. Ayuda lang yan sa'yo yan, mga yan. Talaga. Mga pang-ayuda nila talaga yan. Dami pa yan sa team mamaya. Tingnan mamaya sa ano ni... Sa TV mamaya, sa list niya mamaya. Dami pa yung ayuda. Kasi pag grade 6 nga. Oh, thanks po. Oo, ganyan dito yung Emerlyn. Pagka may mga ayudahan, tulong-tulong yan.
Batibot ni Chen, 71579. Credit kan mamaya hapon yan. Sigurado. Emerly. Dikit ko na kasi ito Emerly. Kaya mamaya pa lang yan, mga alagad na yan eh. Mamaya. Ilan na yan? Isa. Dalawa. Tatlo. Oh, tapos 581 na. Jens Vlog, dito lang ako, kuya. Sige, salamat, Jens. Naiyak ako. Huwag kang umiyak. Ang bait nyo. Sabi ko sa'yo, mabait dito sa Team Tisay. Pero pag mga oras na mga kalog din ng mga yan. Tawanan, pagka seryoso siya, puro seryoso yan. Ang bait nyo. 582 M's. Nakakaiyak pala talaga. Salamat po sa support. Wala yun. Ito na. Mamayang gabi, ano na yun? Graduate na yun. Basta pagpunta mo lang Emerly sa mga LS ng mga sa Team Kisay, siguro may ayuda yan. Yan, dikit po, ma'am, Emerly, pabalik po, sabi ni Jens Vlog. Ayan si Jens Vlog, balikan mo ang Emerly. Noong una bro, naiyakan ko yung 100. Bakit? Iniyakan ko yung 100. 584 M's, sabi ni Kawali ni Mami. Galing niyo po kumanta, sabi ni Jens Vlog. Galing ka kumanta, Emerly? Bahay, Jens Vlog. Baba mo na bahay mo, Jens Vlog. Manay, ano ko yan, napanood ko na yung pagkakanta siya. Ayan na, Emerly, yung bahay ni Jens Vlog. Mamaya, credit na yan, gabi. Diba nga, may ads nga yan, pero hindi yan money. Talaga po ba? Salamat po sa pag-appreciate nyo. Oo, walang ano man. Mamaya punta ka ulit sa kay Kadibi ka sa kay Tisay, mamaya. Sigurado na yan. Graduate ka na yan mamaya. 585. Yes, vlog. Thanks po. Sabi ni Emily Penuela. Sure. Heidi Velasco, 586M. Ayan, malapit na. Ano ulam mo, mami? Sabi ni Jens Vlog. 587M. Malapit na. 3:30 na lang. Nightmare. Wala. Wala up. Sabi ni...
Ako nga din, paayudahan mo. Kanina sana jeans namin bago. Dami sanang bago. Kaya lang pinasukan naman ako kanina ng isang budol. Naku. Nakagraduate po yata ako ng ngayong school year. Sure yan mamaya, Emerly. Graduate ka niya. Ano ulam mo? Paano malalaman kuya pag budol? Yung kanina, yung English speaking na yun, yung hindi lang nagbabalik ba? Yung panay baba lang ng bahay, tapos hindi man nagbabalik. Panay padikit lang siya, pero hindi siya nagbabalik. Ganun ang budol. Maynard, Acosta Jr., 58010. So, ayan, lapit na. Ayan si Tos, vlog nagbaba ng bahay. Ganun po ba? Madalas ako mabudol. Oo. Kaya kanina, di ba, kahit sinachat out ko na siya, parang wala lang siya pakialam. Di na nanukli. Oo, kanina, meron na naman jeans kanina. Galit na naman si Mami tuloy. Nadali na naman daw siya. Kahit na sinashoutout siya, parang wala lang naririnig eh. Grabe talaga. Seven million people in the house, mega love shot, ha? Na-stress talaga si Mami doon sa kanina na naman. Eh. Hindi ko na nga binabasa yung mga ano niya kasi na ano rin ako. Hindi man nagbabalik. Dapat pala binaklasan ko siya, no? Kasi baba lang ng bahay. Eh. Oo, hindi siya nagbabalik talaga, James. Monetize na siya eh. Ano siya, model. Model siya. Tinignan ko yung video niya, model siya eh. Model nga, hindi naman nagbabalik. Ems kulot, mamaya ulit ha. Pag LS ni KTV o City Say ha. Sabi ni Mami ha. Kawawa yung iba. Kaya kawawa. Dahil pa naman dumikit sa kanila kanina. Lahat yata dumikit. Nabitin tuloy. Busy mga yung matisay. Busy nga eh. Maya pag LS niya no. Pag-gala yun. Kaya nga. Kahapon mayroon na naman kahapon. Pa-English pa yung mga ano, hindi naman nag-ulit. 15 din yun na ibaba ko ata. Ngayon? Mami, 15 na ibaba mo ngayon? Sa'yo pa lang yun, wala pa yung iba yan. Kay Tisay, dami din kay Tisay. Sige po, baba po. Nung Primera. Po, namisit ko. Sige po, pababa ng Primera para po masit ko. Putik, Tagalog yun. Ayop ng babae na yun. Model siya, Mami, di ba? Model. Nakita ko yung ano niya eh. Nakita ko yung video niya eh. Ayaw ko talaga ng budol. Dapat pag ganyan talaga, ipaklasan ko talaga ng jacket ko. Salamat po ng marami. Nakakatawa pero naiyak ako. Nakibahay, budol. Kaya, inalisan mo ba ng jacket?
Hindi nga eh. Alisan ko. Tingnan ko, alisan ko ha, yung jacket. Makita ko pa dito. Pag nangisda ako, nakamonitor ako sa White Studio ko para kita ko kung may nagsusukli. Kaya nga, ginalisan ko na nga eh. Kuya, out muna ako kasi may ini-edit ako. Sige, Ma'am Jen. Salamat sa iyo na marami sa pag-play mo sa akin. At kay Mami Hyde. Maraming salamat. Tos Vlog, nagbuba ng bahay. Dapat po pala talaga at least dalawang gadget po. Ano? Oo. Wala dito yung CP nun, dalawa. Ako na yan, kakabayti mo. Yan pala mo. Yan na pala mo. Emerlens Pamela, isa lang to kasi gamit ko kaya minsan ba alis-alis ako. Second para maintindihan. Gawa ka Emerlens ng isang account ng ninja mo para yung pagbaba mo sana. Yan ang ibababa mo. Para yung min mo, hindi siya na-display kay Lolo. Hindi ka nababawasan ng malaki. Kasi kung yan ang gamit mo, pag road to 1K ka na, lagi kang babawasan ni Lolo. Malalaki itong binabawas. Hindi naman yan gamit yun. Min, yan. Ninja na yan. Yan. Bakit? Ninja ba yung Emerlin Pamela? Hindi. Min yan eh. Hindi naman nagagamit namin. Yan. Sige po. Papa Chris, hello. Ba't kayong ka lang? Idol lang maninguto na baga. Shout out sa lahat ng mga bisita mo. Ba't kayong ka lang Noy? Kanina pa daming tao kanina. Noy. Bawang bahay mo para madikitan mo. Madikitan ka pa. Ayan yung nakapin mo. Saka may mga tao pa dyan. Baba mo bahay mo, madikitan ka pa. Ba't ngayon ka lang kabayan? Tapos na ako mangod to eh. Ba't ngayon ka lang kabayan? Magbaba ka ng bahay mo. Hello po. Ayan si Papa Chris. Emerly. Baka hindi pa dikit yan. Baba ang bahay mo, Papa Chris. Kabayan ba ang bahay mo, kabayan? Para madikitan ka. Ayan, kanina daming tao kanina. Babaita, nagbaba. Kahit na si House, kapatid. Bukas naman ang umaga.
Ano ka bukas umaga, agahan mo lang mga alas 9. Ano oras ka mag... Kabaitan, 11 ako sa'yo. Sabi ni Mami ay, isasakay kita. Tulog muna tayo, Mami. Pahinga muna para mamaya pag ano ni kapatid na TV, ka-TV, di kondisyon tayo mag-isda naman. Wala, pag i-focus natin buong araw dito sa YT, mamaya tayo ng gusto. Wala, pati pagkain na makalimutan. Sige kuya, James, punta ka sa list. O mamaya, ano ha? Emerly, punta ka mamaya. Ano po ulit yung gamitin ng mag-ilis mamaya? Ang mag-ilis mamaya, si ano? Vlogs, tamsak ko eh. Ay, may jacket ka na ano? Chips. Dan sa'yo, Ate Kulot, sabi ni Papa Chris. Naka-TV at Sitisay ha? Oo, yung Sitisay. Thank you po. Walang ano man, JAG Vlogs. Baba mo bahay mo para madikit ang kapa. Ayan yung nakapin, JAG. Tapos vlog, nagbaba ng bahay. Okay po. Dikitan nyo yung nakapin, si Emerly Penuela. Si AJ Vlog. Puntan mo yung nakapin. Balikan kagad yan, Emerly. Yan si Emerly. Maabang lang yung babalikan niya mamaya. Yung dumikit. Lalang say-say ang pagmamahal. Nang kay tagal ko rin bumubuo. Sa TV Mix Vlog po ba? Oo. Pangalan ng YT. Tapos Tisay Veronica. Ka-TV Mix Vlog. Tapos yung isa kay Tisay Veronica yun. Sunod sila mamaya magulo. Mga 6 yata. Mga 6 yata sila mag-umpisa eh. Kaya mga alas 5 yata umpisa na yun. Pagka may time sila. Ito pa rin. Sana siya na. AJ. Dan, dikit kalimbang po. Emily Penuela. Thank you so much po. 519 na po po sa iyo. Thanks, sure po me guys. Magbalik po. Mention lang. Me, thank you po. And Emily, balikan mo muna si JAJ Vlog. 10 na lang palang kulang mo. Graduate ka na, Emily. Mamaya, graduate ka na. Ayan si Tos Vlog. JAJ, dikit ano pa yan. Nandiyan pa yan, nakatambay pa yan. Magbakas ka lang yan para balikan. Ayan yung pangalan niya, oh. Ka-TV Mix Vlog, Emerly. Dito na ako. Oh, ano, dami kang kinain. Sarap ng ulam, mo yung quick paksiw eh. Daming sili. Ayan, good. Bayan nakapid. Ayan, pagbigyan ni ano yan, ni kapatid. Pag-graduate mo mga kapatid nyo nakapid, paisip tuloy si AJ Vlogs. Ayos na po, sabi ni Emerly. Ayuda. Ay, sa ka-TV eh. Yung pahinga ng ayuda yan. Aray, may ano rin pala si ka-TV. Unahan nyo muna ako.
Baba po, share. Ayan, baba mo daw ka TV. Putik ka. Dahil mo nalalaman, ha? Unahan. Ayun, hindi kita mo na yan. Ang daming arte-arte niya yung ka-TV na yan. Una sa'yo, Tam. Unahan mo na nga yan, Emily. Patawa na yung ka-TV. Mami, love. Oh, love rin ko lang. Saan ako sa nakapin? Emily, sir, narinig na yung beat. Narinig mo. Isa lang talaga. Dagdagan mo ka-TV. Graduatin mo na yun. Ano naman na dami mong alagad, hindi mo bigay dyan. Ayuda eh. Lalagay tuloy mata ni mami. Mamaya, kurot ka niyan. Sir, narinig na ang iyong. Sabi ni Emily, sir, remove ng yung video yata. Yes, 22. Mega love yata. Emerlyn, Dan, 591. Yan na si kapatid na Wilmer. Siya na magpapagraduate niya. Buti pa si kapatid na Wilmer. So, TV, pasali po. Oo. May jacket ka na. So, may jacket ka na. Pinapala po tayo dikit, sabi ni Emily. Yes, my love na po sa payuda sa nakapitis. Leah Channel, sige na nga. Yudahan nyo na, pag-graduatin nyo na yan, naawa kayo. Member na pala natin yan eh. Buntaling ko kayo mamaya, tama. Merakson, palablaba yung nakapin. Buti na sa nakapin, sabi niya dyan. Ayudahan time na ngayon. Ayudahan na, mga pa last 2 minutes. Ayudahan na yan. Sawad TV, nagbaba ng bahay. Guys, si Sawad TV bago. Baka naman. Unahan mo nga ito si Sawad TV. Ako napatapos sa nakapin. Yan, buti. Kasi, katibi mamaya, lagot yan sa akin mamaya sa ilis niya. Agad ito yung ginagamit eh. James, 22, dan po, sabi ni Emily Manuela. Manok na pula, Emily, dan. 592, yay, malapit. Tampak. May jacket ka na, Yamson, Payatot. Wilmer Vlog, dati na tayong dikit. Dan, tamsak na lang. Hello, guys. O, Jeep, balikan mo. Marami kang balikan dyan. Kanina. Si, umalis na yata si, si Lardos. Saka si JB, balikan mo pa, hindi mo na balikan. Kayo, na sa nakapin. Manok na pula. Nagsundan ko, pasukli na lang po. Salamat, sabi ni Sawad TV. Salamat po, Sawad TV. Nasigla na po kita. Kay-check po. Mayo official. Abay,
Tauhan niya. Kanya. Erickson sir, dati na pong dikit, sabi ni Everly. Salamat po, sabi ni Sud. Everly, dan 595, sabi ni Crystal. Ami Vlog. Parang ba, Jerry Bass, thank you so much for staying there. Basta yung mga alaga. Mag-graduate ka na ngayon. Bait pala ni Share ka TV. Hindi yung picture. May jacket ko kilabot. Wala naman dyan. Hindi yung picture. Magtampo natin. May jacket ka na lang yung official. Apat na lang. Idol ka ba? Bumalik kami na sa TV dyan. Diyan na tayo sa'yo sa TV. Babalik na lang. Pusang tigang. Thank you so much. Tusok sagad. Ami Vlog TV. Dan pasukli na lang po. Salamat po. Sabi ni Saud TV. Pusang tigang. Ano? Emily Dan 597 Pusa dikit dating dikit sabi ni Zoe the Great James 22 nagbaba ng bahay at si Erickson Sorda si Saud TV nakapin ako nagbaba ng bahay Saud TV nagbaba ng bahay 5 na Idol Botete Yes, pusang Yay! Thank you so much. Host, pero biglang rest muna ba? Okay, big thank you. Sam. Isa Silosa, thumbs up bigay. Ano paano to si Jisa? Ba't gano'n nakahit ka? Nakahit din, no? Ba't nakahit ko si Jin Silosa? Message automatic fit for review. It is equal to everybody. View deleted. Paano ito gawin? Ha? Right user in this channel. Jane Silosa is now moderator for your channel. Jane, subukan mo nga Jane ulit mag-ano. Okay na. Idol, gwapo. Thank you so much. Gwapo ka rin. Balikan mo daw si kabaitan, Jane, kanina. Kuya Bicol may kasalanan. May kasalanan. Sino? Ayos ko na. Jeep, balikan. Sabi ni Ami Vlog. Mami, kain tayo. Ricky. Natakitan ko na itong mga lagad ni Pogi.
Ano may nilamigin. Para hindi lamigin. Mamaya, payat na nga nalamigin. Magkapulmon pa. Mama at saka kay TV, Wilmer. Oo. Yan mga bayani dito. Wilmer TV. Magbaba ng bahay. Ikitan mo at Kiraji TV. Bago yan. Yung Chin Channel, 68 Idol, kung gwapo. Gwapo ka man. Sabi ni Saud. TV. Ayan, balikan mo yan. Pusang tamada, pusang bakas ko dating dikit, sabi ni Emerly, ganyan. Kasi mangot din. Pagi TV, pang 581, pusang tamada, dikit, kalimbang all, kapaglit po, sabi ni Roger TV. Pusang tamad, balik ko ba na si Roger? Pusang Diyos, nakaupo lang. Ano? Ikot-ikot. Salamat dito sa mga okay na ba? Okay, salamat kapatid. Salamat, sabi ni Pusang. Ewan sa'yo, mama. Oh, sige ko pa. Sabi ko pa, nagkabari. Walang pa, mami. Rajit TV, dan pa, sabi ni MLB. Rajit TV, dan tuyo, sabi ni aming vlog. Sawad TV, dan, sabi ni Wilmer. Dapat 10 lampas. Kapatid ni Wilmer, nagbaba ng kanyang bahay. At si aming vlog TV, mami, diyan ka pa. Malayo ako sa mic eh. Kaya malakas na. At si TV Mix Vlog na poging-pogi, nagbaba din ang kanyang bahay. So TV, dan to you, sabi ni Ami. Raji TV, dan sa'yo, Lord, salamat. Ayusin ang boses mo, malakas ka tawa mo eh. Ngayon, ang ba naman, boses ko? Pusang Sotel, Lord, nabagay ko. Lord, sabi ni Emerly Penuela, ay mami, ating Ami, andito po ako. Wala ako. Ito nga sa kapatid ni Justin. Ems Kulot, pasukli kay Pusa. Mamat, sabi ni Mami Heights. Ay, Mami. Justin, nagkain ka na? Bakit di ka pumain talaga kapatid na Justin? Mahilap lang. Kapatid. Yan, para kay kapatid. Well, Brad, nagbuba ng bahay. 7 million people in the house. Ay, host, guwapo, kaso mataba lang, love, host. Tutot mo. Sabi ko pang si Pusa. Sabi ni Emerly. Wilmer, hello kapatid. Mami, wala po dito kasi si Kuya. Bicol. Okay, mami. Mamaya ka-TV sa live mo ha. Alam mo ha. Nakula dyan ni Kuya. Naging tao, naging content ko.
So, nagawa ng kanyang bahay. Color Black, Dandicate, Kalimbang Alpas Play po. Thanks po, sabi ni Roger TV. Gaganti talaga yan. No, Mamat Kuya Payat, Mamat Wilmer Lakityan, Mamat Kuya Bicol, wala tinama. Uso naman. Sa rin mami ha. Dapat nag-aampis dyan mami ha. Buti wala dito si kapatid na mami kung nandito. Kapatid na mami. Gabi galit yun eh. Naramdam mo. Gabi galit talaga yung sa akin. Parang kasi sa TV, inaano pa doon sa ano eh. Kinakat pa doon sa English. Sino sinaway? Oo. Pinalaki niya ano eh, ka TV eh. Mag-jogging ka host. Diba? Oo ba? Samahan mo. Puntig daw siya para mawala yung laway. Ay nagtutulog daw siya para mawala yung laway. Nagalit. Parang galit ko kapatid eh. Usang yun ko, nalagay yung mata. Patay tayo dyan. Wilmer, lagi, TV dyan, sabi ni kapatid na Wilmer. Galit talaga yung kagabi. Sabi niya, mga ayop kayo. Nakita niyo. Magbilis din kayo. Yan ang boses mo. Oy! Hinangot niya. Sadya ko talaga itong mahinaan. Kasi, siyempre, dapat yung malakas na. Wilmer, dancer. Ayan, chat-chat pa mo. Kapatid na Wilmer, sabi ni Emily Penuela. Chat-chat pa mo. Galing mangluloko kanina. Sinabi dapat siya, natulog bigla. Sino? Madikit naman. Oy, sabi ni Katibi. Sino po silaway? Ewan ko ba dyan? Ay, ganit ko naman ito nakapin. Damsat. Kaya mo kay my love mo ha. Hindi ako natutulog oy. My love ko nagaganyan talaga oh. Kunwari nagbabasa eh. Para nakatulog, nabibitawan na yung cellphone. Sabi, my love ko talaga. Ari, pit ko, dikit ko sa'yo, Leo. At TV Mix Vlog, error, 404. So, talaga. 404. Saan po kayo sa Bicol host? Kasi sa mga family. Ikaw alam ko, taga Bulacan ka, Bulacan. Laguna ka eh. Sino 404 ako? Ikaw daw, 404 ka daw eh. Ako, linagasan ka ni Lolo ka, TV lagot ka. 404 na lang. Sa TV Mix Vlog, wala kang binaba. Video not available. Bakit ka TV? Ba't walang video sa'yo? Anong pinagagawa mo sa channel mo? Puro ka, tanalang palaliyo. Oo nga. Ano, walang video? Nagkababa ng bahay, walang video. Yung video po, wala talagang lumabas. O, baka yung mga, ano yun, mga private yun natin, ano? Baka bold yun, pati tayo dyan. Baka bold Leo yung walang, ano, walang laman, naka-private. O, puro ka nga Leo, wala. Ayop ka, ka-TV. Dami ni Pusa. Okay na. Ka-TV. Ayusin mo ka-TV yung video mo. Skandal mo ilagay mo. Alam mo.
Panalo tayo ng Emerly Penmila. Yun, meron na po. Ayos na. Buti na. Budol pati video sa akin, mami. TV Mix Vlog na nasa mataas na boses nyo. Dikit kalimbang all pasukli po. Thanks po. Hindi naman yung si ka-TV kumakanta, yung kapatid niya eh. May jacket ka na rin Galindez, may galap kita sa'yo. Annalyn Galindez, may jacket ka na. Budulog ka din. Oo. Kasi sabi ulit sigaw na sigaw eh. Tapos pag nakainom, yun, malakas ang si Ami nagbaba ng bahay, yung mga hindi pa dikit ni Ami. Ayuda naman dyan. Annalyn Galindez, may jacket ka na. Baba mo ng bahay mo dyan, Annalyn. Kay love na yan. May si Ami, oh. Ami, TV, Ems Kulot, Dan to you. Sabi ni Ami. Mami, musit ka, Mami. Emerly Penmila, Ami Vlog, TV. Emerly. Sana all, may harang na. Escape. Emerly Penmila, dating dikit ko. Huwag mo skip yung harang ko dyan, kapatid. First time ko dyan, maharang ka eh. Buti di mo kami nabudol. Muntik na. Muntik na tayo madali ni ka-TV. Virgin TV, then to you, I love you, sabi ni ka-TV. Pusas sa tilo, naglalaki na yung mata ni Pusas. Pati video, budol. Ayan si Pusa. Namuti na ang mata. Kaya nga, iniisip kasi kung paano mga... Edit ka ng video ng lalaman. Accepted ba yun ni Lolo? Ano yun? Na-copyright yun ah. Sabi ni pusang kaya yun. Bisali ka sa amin ha. Nagkakanta kami ha. Huwag na si ka-TV at si Justin kantay na palitan na. Sige si Prince Vlog, magaling naman tayo. Najib TV, dan to you, sabi ni Kabaitan. Mami, buwang. Ay, ni ka-TV. Sabi ni Kabaitan. Yan Vlog. May jacket ka na dyan. Yan Vlog, baba mo ng bahay, may jacket ka na doon. Hindi ako sinungaling dahil ni Mami. Ay. Hindi mo na sinungaling si Mami. Yan Vlogs. Get up, may jacket ka na. Akala ko, 5 minutes ka na lang. Mag-enter. Mag-enter ka na. Wala yung anto ko sa katawa eh. Kaya nga eh, kanina pa yan. Di na nakaluto. Ay, naman ba yan? Mami.
aga kumain. Magkakabag ako sa inyo, sabi ni Emerlyn kanina. Umpisa, di pa yan, Emerlyn, ha? Wala pa dito, kulang pa yan. Mami, mag-ilis ka na. Oo nga, para malaman, ano naman namin yung boses mo sa English. Sus, huwag mo na. Magtatalo ko kayo sa English. Kaya nga eh. Sali ka sa GC, sabi ni TV, ang laki na naman yung mata ni Pusang Susunod. Hindi, ang sama ng tingin niya, kaya ka-TV ang tingin ng masama niya. Pusang Susunod. Lalaki po tao, di ka-TV tinitingnan niya. Mami, alam mo, natatawa ako sa ilis mo. Tawa ka ng tawa sa live para kang buwang. Si Mami siguro mag-ilis. Ang ingay siguro natin. Ayan si Puso, nalalaki mo daw. Ayan, guys. Seryoso na tayo. Diyan, dikatan nyo yan bago. Halik ka. Hit yung tatlo. Five minutes na lang. Emily, sali ka sa JC. Akala ko, makasali na yun, Mami. Si Emily. Akala ko yung member natin yan. Sabi mo kanina. Oo, di ba? Kayo tag-4 hours. Puro 5 minutes lang. Dami yung agad kami. Kaya nga, ikaw nang amami. Ikaw na. Kaisip. Oo, dikitan ko yan. Bakit? Wala akong pandikit. Porkit kayo mga ninja kayo. Akala nyo, wala na akong pandikit. Si Merlin. Dinikinunahan na nga ni Merlin. Dikita yung mamaya si Jan. Gandang umaga, Rosalinda, paborito. Same to you. Hindi ko yung Bicol. Grabe. Ayan. Bukas maglumot. Bilo-bilo. Bilo-bilo. Ay, Ate Rose, Madam. TV talaga. Ikaw kumain ng gulay para tumaba. Tutuin mo na yan para mamaya. Agad sa taba ni Kuya Bicol. Kaya nga, ako papakain ng mga gulay. Taba ko na nga. Eh, ikaw na nga magkain niya ka-TV. Mariano. Sidekick TV. Magbilo-bilo tayo. May jacket ka na, Mariano. Red kit. Anong putaya yan? Bilo-bilo, di mo alam yung bilo-bilo. Ikaw na lang host, ikaw kaya nakaisip eh. Bilo-bilo. Tortang talong na may mani, tas may dessert. Ewan ko bang anong putaya yan? Piloto ako. Tortang talong na may mani. Anong klaseng putahe? Ano mo kay ka-TV? Yan, siya yun na lang yan. Hindi. Pwede, nagpatas ka. Ano kaya yan? Ano? May ilagyan siya sa mani, sa ka-TV, kaya di tumataba eh. Kaya nga eh. May ilagyan si ka-TV sa mani. Nakikita mong katawan. Kaya, lollipop pa, mahilig pa yan. Para sa'yo talaga ka-TV yung mga binibigay mo. Ito magdidiin yung Leo para tumaba ka na. Diba? Sabi mo.
Iyakin ng luli ka. Talog sa kamay. Ano kaya po tayo? Mani, tapos yung talog. Yung mani. Yung talog kanya yan. Yung talong daw kay Katibi, yung mani kay Mami. Steve siya nila yun. Mami. Kaya nga eh. Legit TV, dan pasukli. Sabi ni Mariano sa G. Ayan, Ragi, TV. Pabalik kay Mariano sa G. Kay Marlene, Penuela, dan, pabalik sa'yo. Sabi ni Jan, Vlogs. Dili ka, Leo, dali. Dili ka daw, Leo. Jan, Vlogs, nagawa ng bahay. Sa TV Mix Vlog. Puro kulay, bagay sa'yo yan. Puro ka natin ng vaccine sa COVID. Dapat kay Leo, ang kinakain niya, puro may sabaw. Mariano, sa ka ba ng bahay, pang stress reliever po, hindi po kayo pagtatawa. Sa TV, yan, maganda yan, birthday celebrate, happy birthday host. Sa akin, June, April pala ko, February 29 pala ko. Ano daw? Sana po, sabi ni Emerlyn, Penuela. Buti pa sila nag-iisdaan. Bro. Mariano, dan sali ka sa GC namin. Sabi ni TV Mix Vlog. Sige, Mariano. Magpasya ka dyan kay ka-TV para hindi ka kakatawa kung pupunta kayo sa bahay ko. Wow, yan ang mga tirada. 245 Mariano sa TV, Dikit Kaling Baol, po, thanks. Sabi ni Ragi, TV. Kami pa lang sasali namin. Kami pa lang sarili namin, natatawa na kami. Hanap po ba kami ng iba? Mariano. Dito nga, nagluluan na yung mata natin sa kakatawa eh. Mami, sabi po sa Dave. Sa TV kasi, ano pag mga nano nito eh. Mamaya, masapawan tayo sa kakatawa dyan. Tama ka dyan, Mami. Sabi ni Pusa. Yay! Sabi ni Pusa. Oh! Yan ang sinasabi. Pakis nga, Mami. Yan, Mami, kikis daw sa pet si ka-TV. Padidiin mo lang. Kaya Leo pa lang, puto na kami. Naroon na kay Kuya Biko. Bulate. Butiti. Tama ka dyan. Ate mamaya sa'yo. Kapatid. Mamaya, pagtutulungan namin ni Marvin. Yan ang gusto ko. Yan, paborito ko yung kapatid. Mga pinapantay sarado si Mami. Sabi ni Pusang Sutil. Alahoy. Mariano sa TV, Jan Black, dance, click sa'yo. Dance sa'yo, sukli mo, sabi ni Mariano. Kay Bicol pa lang, masaya na.
Oo naman. Kaya na, masaya tayo. Kahit na malungkot, pilitin natin maging masaya. Mariano, pasukli naman. Sabi ni Kat TV. Dan. Usap pala, host. Ang landi niyo. Ang landi niyo kasi. Hindi ah. Ikaw linaran ko. City, sa'yo nag-ilis pala kahapon. Kuya, wala tayo. Nandun ako. Wala na. TV. Ayaw kasuklian. Oh, ayaw daw suklian ni Mariano. Masia, tamsakdan. Thank you so much, Masia. Wala nga, nandun nga ako. Mami, dyan na siyang kongkong. Masia, dan po, sabi ni Emily Penmelan. Ako, nagalit si Emily. Balik na. Okay. Welcome back, Masia. Thank you so much. Sabog kinakain ko sa iyo, kuya. Sabog yung kinakain ko sa iyo, kuya. Emily Panwila, mukhang masarap ang halian niyo ni host. Ganado eh. Siyempre, Oh, daming nakahain ni Leo. Ano yan? May ice cream, may cake. Dami. Ano ba yan? May soup, may lugaw. Nagkawan yan si host. Nagkawan yan. Nagkawan si host. Dikitan mo si Katibi. Dikitan mo siya, si Mats Suwa. Kuya, may bago ako, premiere, patamsak naman. Sige. Pinatin siya. It's vlog. Ayan na, nakapin na. Bagong premiere ni kapatid na James. Guys, patamsak naman yung nakapin, guys. Kaya masaya. Wala nga naman iyak tayo dito, kapatid. Kuya, wala nga naman din. Guys, palablab na nakapin, guys. Tamsakan nyo naman yung nakapin. Una ako, Ate Jen. Salamat, kapatid. Sabi ni Mami, andyan naman po yun. Andyan naman siya. Ano kaya nga di ka naman napunta pag-play na? Sabi ni Mami na. Sino ang hindi nagpupunta, Mami, sa nag-play na? Salamat, Ka-TV. Erickson Sherda, welcome. Baba ng bahay. Mami, sabi ni Jens Vlog. Tulog eh. Dan ako, bebe, sabi ni Mami. Ay, so. Ano gagawin dapat? Gisingin mo ako? Oo, sana. Salamat, Mami. Jens Vlog. Tulog din ako. Sabi ni Mami. Model din. Tingnan, model. Mariano Sidekick. Jens Vlog OFW. Sabi ni Mariano. May nako gawa thumbnail, sabi ni Jens Vlog. Uy, Mariano, pasukli idol, sabi ni Katibi. Mariano, problema daw si Katibi. Iiyak na yan. Mariano, sabi ni Jens Vlog.
Ayop, boss. Bakit? Just like ulit tutulugan pagkat ang bakas, sabi ni Emily Penmela. Bakit? Bakit naka-TV? Mariano Sidekick, Jens Vlog, OFW Dana po, pasukli po, sabi ni Mariano Sidekick. Much siya than to you, sabi ni Kabaitan. Jens Vlog, Dan Island, Banners Mariano, Madison Lapid Tilos, Madison, may jacket ka na, ipit, dati binago ba ng bahay? Oh, may jacket ka na, Madison ah. May jacket ka na, Madison, try mo. Salamat to, so okay, wala ka naman. Dan po, Mariano, di makapagbakas, naka-off comment section mo po. But, naka-off comment si Mariano. Shoutout na lang natin siya. Dito naman. Pabalik naman, iyak na si kapatid. Marisol, nagpit, di ba dikit at tamsaktos, baka din mo pa ako. Nadikit po, salamat. Tingnan ko kung dikit na kita. Dikit na nga kita, Madison. May paiyak. Kaya may paiyak-iyak na nalalaman. Madison, dikit na tayo. Matagal na pala. Laki na pala ng bahay mo din, Madison. Okay ka na mahigit na. Kambal to Laurel. May jacket ka na. Kambal to. Maawa kayo, please. Ako, kawawa si Katibyo. Grabe yak. Ano, may pa-red flag pangalan. Kalitasin mo nga yan kung ano talaga yan. Kung ano planeta yung galing. Guys, pabalik kay Katibi, nag-iyak-iyak na. Madison Ikpit, dan po, sabi ni Emily Penuela. Kambal to, Laurel. Katibi Mix Vlog, dan na sa'yo. Upli nyo. O yan, huwag ka nang umiyak. Tusok ko kayo sa nakapin, guys. Sabi ni Mami Haj. Oo naman, patusok na nakapin. Mariano, sali ka sa GC ko, gusto mo? Madison Ikpit, OTW Emerly, Unit TV Official, nagbuba ng bahay. Per plug, babalang ko dito, budol, kaluka. Huwag yung dikitan yan. Madison Ikpit, nagbuba ng bahay. Kung hindi nagbabalik, huwag niyong dikitan, guys. Yan lang ang resolution dyan. Aha, Ate Jens. Sige po yan, sali ako sa GC. Sali daw, sabi Mariano. Siya, iwalan mo tayo, dalawang balik, after red time, ako na, ligit, please, don't skip ato. Yan ang pala eh. Tony TV, dating dikit po, sabi ni Jens Vlog. Madison Ikpit, nagkuba ng bahay. Dan, Tony TV Official, pasukli, salamat. Balik na mamaya ni Tony. William, sunod mo ako. Walang damit. Proof ko. Oo, pa yung payatot na, yun ang kanyang eh. Bibi kape on Tony kaya kuya. Butiti ya. Bibi ayoko nare-read vlog. Ganun ba? Huwag mong dikit. Emily Penuela, Tony TV Official, dating dikit po, sabi niya, Emily. May galap shout out, sabi ni Rosalinda, paborito. Papo yun, oy, payat kita.
Yan, MLB, sabi ni Madison. Ako ba ng bahay si Madison? Sang banda, Leo, ni Mami Hyde. Sa mukha. Saan may mukha ba? Yung makita mo yung nakahubad na payato, yun ang kanyang profile. Nasukli mas siya, sabi ni Madison Higpit. Laki ng braso. Laki ng braso. Kapasag kita dyan eh. Kita nila ng bahay, sa TV. Masiya, pabalik po sa mga nakadukit sa'yo. Kambal to love. Laurie, Madison, ligpit dan po. Sabi ni Kambal to, balik na lang Madison. Madison, wag mo ako. Budulid na ka. Pasok play Masiya dan na po sa iyo. Salamat. Sabi ni Madison. Kambal to Laurel dan po, sabi ni Emerlyn Panuela. Magbalikan na kayo guys. Si ano pala, ano yung si Mats? Okay, Madison. TW Madison. Unahan mo ko ka-TV kasi di ako makikita bahay mo. That's why I'm shout out kita, sabi ni Madison. Kaya, ka-TV, ba't wala kang bahay? Para bilaboy ka na lang. Nakatatlong budol na yun. Isa dyan. May jacket ka na, boy, baka tamsa. Puti, Penuela, sabi ni Kamil. Diyan tamsakan. Bro, pabigla ako, nawala pang expire na load. Na-expire na yung load mo, Emerlyn Penuela? Sino budol? Ewan ko dyan, kaya ano. Cute ni Mami Hans, sabi ni Emerlyn Penuela. Cute talaga ni Mami, yun nga. Ano, sa Chick TV, guys, magbakas po kayo sa bahay ko dahil ngayon babakas na ako sa para malaman ninyo ang kailangan sa pag-watch ng bahay. Ako ay 1 minute dahil ako ay 1 minute din ako nag-watch sa inyo. Ganun nga dapat. 1 minute, tawa lang. Dan, Madison sa'yo, idol. Sana all may harang. Hindi talaga nagsusukli yung isa dyan. Kaya huwag na nyo dikitan. Dikit-dikit, salamat sa TV. Sana all may harang, sabi na Emerlyn Penuela. Mariano, naad mo na ako. Uy, unsa ka. Ang bata na ka. Uy. Emerlyn. Masiya, magbalik ka Masiya sa mga dumigit sa iyo kasi nag-start sa iyo. Wow, naman. Emily, isali niyo, oy. Usali na yan si M. Basta nakikitawa, sali na yan sa grupo natin. Masiya, ano ba ang paparami ka lang ng saging, ganon? Sabi niya, sige ko, sino si Budol, Mami? Ang disod, kaita, TV, sabi niya. Yan, si ano yan? Si ano? Lang tayo, ha? Magmay tayo, magbalik tayo, guys. Anong bahay dyan? Boy, bakat, palablab naman. Ulot, kami sa'yo. Kayang buhok.
Yo, pinagupitan. Ganda pa naman, sabi ni Kambal. Sabi ni Mami. I see you, Mami. I see you, Dante. Sabi ni Kabaitan. Huwag ka na umasa dyan, Kabaitan. Kambal Laura, nagbawa ng bahay. Marami ako. Saging, Mami. Bigyan nyo nga yan yung nangangailangan ng saging dyan. Boy, bakat OTW, sabi ni Kambal 2. Guys, puntan po natin yung nakapin, guys. Baka natin silipin yung nakapin. Jill's Team Vlogs, I'm back again. Salamat. Punta natin yung nakapin, guys. Mami, hi, tawa, ka-TV host. Ayop ka, mag-end ka na. Sayang lang ang oras ko. Maghanap ng isda. Sige, mag-end na ako, guys. Kaya naman kay ka-TV, oh. Tamsak lang, sapat na, sabi ni Jens Team Vlog. Wait, sleeping ko mga nakabakas. Sige, sige. Baka mag-ilis ka ka-TV. Mag-live ka na ka-TV patapos ko. Para tulugan kita. Ay, salamat. Ala, nangyari kay ka-TV. Bakit nangyari ka-TV? Tuk lang, oy, love. Ano ba nangyari sa'yo ka-TV? Pinahalo ka na ni Lulu. Nagka-ilis ka-TV, bisitahin kita. Sabi ni Madison Ekit. O, nag-iilis yan si ka-TV tuwing hapon. Sinasunod, sabi ni Bibi ko 28. Shit ka, kuya. Sabi ni Emily, Kabaitan, Madison dan to you. May ako 6 p.m. sabi ni ka-TV. Jens Team Vlogs. Tamsak lang, sapat na. Justin sunod. Oh, Justin, ikaw naman, Justin. Emerly, lapag, sabi ni Jens Team Vlogs. Ako 2 p.m. ilis ko. Sige, mamaya, ikaw na sumunod ko nito. Malulubat na rin ako. Ano ka na, Justin? Oy, oo, para malipat sa iyo yung mga tao dito, Justin. Matulog na ako. Sige, mami, salamat. Nagulat ako kay kuya. Nakakatulala. Sa camera, sa sinabi ni ka-TV. Sino? Ako? Di Mag-iwan ng tamang bakas, dalawang balik later, but break time ko na. Ligit, please, don't skip a complete package. Sabi niya. Boy, baka nababa, mag-sit up ka na. Oo. Isang oras ka pa, kapatid. Hindi, mag-end na nga ako eh. Ate Jeans, boy, bakat cute ng name mo ah. Sabi ni Emily. Bakat yan, kaya ganyan ang pangalan. Bakat talaga yan. Kambal dito, Lore, boy, bakat na sa'yo. Pabalik. Puro copy paste eh. Alin? Mag-end na yan. Si Butiti, kuya ko, idol na gwapo, bullshit. Hindi pa dumating load ko, idol. Leo. Bakit namimigay si Leo ng load? Hindi pa ako nabalikan ni Mas. Di ako nadikit. Wala naman palang ni Chris yung nabanalo ko. Okay lang, basta ako mag-iwan lang ako ng bakas. Kaya niya, nakatulong na kayo eh. Parami lang ng banana. Patatok nga din ako. Madisod, yan. Baklasan mo. Oo, baklasan mo pag hindi nagsukli. Boy, bakap dan po. This is Chal. Sabi ni Emily. Boy po. Pasukli po. Sabi ni Mariano. Magpakabutiti nga rin ako. Magpakabutiti ka rin. Hindi yung puro ka na lang. Madison, nasuklian na. Kita, salamat. Madison, dandikit, bin bakas po, sabi ni Jets Vlog. Marian, OTW. Di pa dumating load ko, kapatid.
Kaya antay ko pa, host. Bibigyan ng load si ka-TV. Hayaan mo na lang, mami. Tulong ko na lang yan. Pray lang naman ng banana. Bahala na siya. Kaya nga, sunod, di niya ng digitan. OTW Jeans. Jeans Tim Vlog, nagbaba ng bahay, tamsak lang at bibilab sapat na. Sabi ni Jeans Tim Vlogs. Naku, kahapon ako nagdali niya. Buti nga, ngayon hindi ka nadali. Hindi, host. Sino nagbigay ng load sa'yo? Wala pa, hindi pa dumarating. Kung ka na kaya, mag-leave ka na ngayon para makalipat tayo yung mga tao dito. Oo. Kaya dami pa sayang. May anili siyang palit sila dito. Kaya si mami, nalalaki na naman ang mata niya. All nga, may taga-ayura lang doon. Darling ko, host. Ay, nakala ko si Ate Ibig nagbibigay. Yun, boss. Nalangis na. Nalangis na ako. Diyang saging, ito ubaya na lang yan. Parang pag-ibig yan. Ginagawa sa iyo. Ko vlog. Tapos di ko dan pa budaan lang may pasok. Salamat ulit ko. Buti nakasilip ko dito. Napahugog si ka-TV. Kaya nga. Yung ano, di nagbalik niya. Huwag niyo nagdikitan. Walang Hayaan sila magbaba dyan ng ano. Basta huwag nila siyang digitan para di kayo Road to go, love, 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 bahang sabi ni ka-TV. Sabi ni Jens Vlog, ka-TV, hello. Boy, bakat, ba ng bahan? Nagutom ako sa luto mo. Chapstoy mo, Jens Vlog, sabi ni Madison. Egg. Sarap niya magluto si Jens Vlog. Kumusta ka na? Mista kita, Papa, road to go, sabi ni Kat TV. Boy, bakat po, TW, sabi ni Mami Heights. Sinsya ng mga albus, busy kasi, sabi ni Road to go. Alan Biner, Binardan, sa'yo, super funny. Naka-off comment, sabi ni Kambal 2. Boy, pakatdan to yun, sabi ni Ami. Ayan, nagbaba ng bahay si Kambal 2. Madison, Dan, boy, baka tabdak-dan, pasukin na lang, salamat, sabi ni Madison, Nicky. Ingat always, road to go, idol. Kung ang kabaya ay road to go, ingat sa pagmamaniho. Mga resulikpit, nagba ng bahay. Guys, visit kayo sa ilis ko. Maya, sabi ni Kat TV, hilahin natin mamaya yan, kay Kat TV mamaya. Thank you, Kat TV. Sabi ni Road to go. Lipat kami mamaya doon tayo. Uy, bakat dan dikit po. Wait baka, sabi ni Jen Vlog. Ayop ka talaga, host. Kaya na naman. Kontra pa eh. Mamaya nandun sa'yo ng lahat yan. Pati yun si hindi nagnunukli. Uy, bakat ka sa initial logo, pero sarado. Sarado si bakery, sabi ni Mami. Mada siya naikpit, dantam sa road to go, vlog. Sa mga mansion, bahay place, balikan nyo naman po kaming mga bahay kubo. Sabi ni Jens Vlog. Huwag nyo kaming talikuran.
Bye-bye, biyahe na ako. Ingat ka kapatid, darot to ko. Kambal to na gumawa ng bahay. Tapos, bunganga mo. Sorry. Magbakas lang po yung didikit na, sabi ni Rodto ko. Madison, done to you, sabi ni Ami. Madison, okay. W, Ami. Ang galing ng balik. Ano sana ang balikan? Madison, ipit ka TV. Anong oras ilis mo? Kaya. Anong oras ilis mo? Kaya. Taputin mo naman yan. Maayos na. 6 p.m. po ay doon. Kabait na nagbaba ng bahay. At si Boy Bakat. Mami Heights, Madison, dan sa'yo. Sabi ni Mami Heights. Ang ganang babalikan. Click na ako, kuya ha. Salamat po, ang bongga. Okay sa'yo. Salamat sa'yo, Jens. Thank you, Boy Bakat. Madison, ipit. Pasukli, Boy Bakat. Sabi ni Madison. Boy Bakat, done to you. Sabi ni Kabaitan. Mami Hans, bye, baby kape. Ingat ka dyan, baby kape. Ikaw ba si Boy Bakat? Bakit? Nakita mo kung bumakat ng akin? Yan ko siguro yung bakat. Tapos vlog, naggawa din ng kanyang bahay. Tawa ka dyan. O, ikaw bakat. Kayo. Madison, sabi ni Mami Hay. Bakit Mami hinahanap si Madison? Mad, siya. Mapalubo pang nalalaman si Katibi. Laging libuti. Ganito, yung saging ko. Pusang malupit. Ano yung saging yan? Mataba, maliit. Laki na yan. Maliit na ba kayo yan? Yung gusto niyo, parang, laki-laki na yan, no? Mga siya, pasukli naman, baka gusto mo naman. Sabi ni Ka-TV, mix vlog. Pagod ka lang dyan, Ka-TV. Pusang malupit, may jacket ka na. Ano pang ginagawa mo dyan? Ba't hindi ka pa magbaba? Ang babaril ako na, yung kita. Kasang kapaliyo, sabi ni Mami Heights. Iasa kapaliyo ka na. Yan ba kalaki sa'yo, Rose? Oo. Ito. Pag ilaw, pero pag hinog na, malaki dito. Ang baboy nyo. Ay, si Ka-TV. Ako, nadamay. Gabi pa yan, eh. Break time hindi pa patapos. Ay, tapos na rin sa taas. Universal, welcome. Bumalik, pumunta naman si Universal. Hindi naman tayo nito. Ate Ami, totoo nga na kaligo yun kay Kuya Victor. Sabi ba? Yung sabihin namin na, oh, kaligo yun laki ka noon. Aba. Pili mo. Next person, OTW, sabi ni Kambal ko, bakit nyo ang audio? Oo ba? Hindi na maintindihan. Negro Mami. Hindi na ba maintindihan ako?
Mayos ka. Ba't may na bang voice ko? Ay, ang ba't sa iyo? RTH. Hello, ho, shout out. Shout out din sa'yo, RTH. Welcome dito sa bahay ni host, RTH. Keep it your like. Thank you so much. Like dyan. Pwede mo, Mike. Ngayon na ba talaga? Very welcome. Okay, mag-isda ka na dyan. RKH. Thank you for blue. You're welcome. Alin? Nakatagilid yung video ko dyan. Hindi maintindihan. Tingnan mo nga, hindi daw ko maintindihan nila. Hindi daw nila ko maintindihan. Ano naman ba nangyari? Mungo daw, mungo. RKH sa baba ng kanyang bahay. Hindi daw nila ko maintindihan. Hello? Pakinggan mo nga dyan. Kapi at nagungu. Audio mo. Kapi at nagungu. Ganun. Hello? Di talaga ko maintindihan, guys. Huli naman sa'yo. Copy daw ako eh. Guinness version done, sabi ni Kambal 2. Oo nga, copy nga. Sobrang sound effects. Monitor. Hello? Note, Kambal 2, sabi ni Gina Berson. Ay, monitor talaga ng lakas. Okay na ba, Ginos? Ginos, baka hindi pa yung nakapunta mo muna yung nakapim, baka hindi pa napunta. King Money Music, kumusta po? Kumusta ka rin po, King Money Music? Rich, OTW, RKH, OTW sabi na Kambal 2. Masya, please visit also my house. Kami ni Ami Vlog TV. RKH channel, then to your writing, editing po. Sabi ni Mami Hides. Nine million people in the house. Mega love shout out. Ha? Mami, andyan na si Masia. Rosin, videos, thumbs up po. Rosin, videos, may jacket ka na. Yeah, siya ate. Kambal tulog, gana pa
Magbaba ka ng bahay muna, maiksi lang, wag yung 8 hours. Sabi ni Genius Version. Okay lang, Genius, wag mo lang anuhin, panoorin mo lang ng mga 1 minute. Okay na yan. Rachel, Mami Heights, na po sa frame. Sabi ni Rachel, nagbaba ng bahay. King Money Music is Sher Brazil. Thank you so much. Thank you so much, King Money Music, for sharing my LS. King Money Music road to 13K. Wow, sana all. Ang laki-laki ng bahay nito ni King Money Music. Oo nga, mami, hindi nagsusukli ako kanina pa. Thank you so much, King Money Music. Miga love, shout out. Masya, nagbaba ng bahay. Yunus Version, nagbaba rin ng kanyang bahay, guys. Kambal to ni Laurel, RPH dana sa'yo, sabi ni Kambal to. King Money done to you, sabi ni Ami Vlog TV. Rising done sa'yo, thanks, sabi ni Mami Hyde. Nakacharge ka pala? Nakacharge ka dyan? Puti mo. Puro lobat tayo? Rising done sa'yo, thanks, sabi ni Mami Hyde. 7 million people in the house. Mega love shit. King Money Music. Dan, sabi ni Mami Heights. Tulog ka? Saan ka na matulog? Ito, regalo mo sa akin. Ano si Jana, Sarami, si Andrea. Hinihingi na ng regalo. Miguel up, shout out. 7 million people in the house. Baby ko, thank you so much, kapatid. Sit up ka na, kapatid. Pati ko na dumulog dito. 1:30 na, ah. Lipat na tayo sa'yo. Justin, mag-sit up ka na, Justin. KGB, WHBR makes playlist done. Kaya na muna ho, si kapatid. Salamat kapatid. Thank you so much. Ami Vlog TV dahil sabi ni King Money Music. Justin, mag-ano ka na? Mag-sit up ka na. Para lipat na kami sa iyo kung sayang kasi yung ano. Walo pa oh. Ami Heights done, sabi ni King Money Music. King Money Music, Bicol TV Brothers, done. Don't worry, King Money Music. I live back to you. With my LS. Road to 113K, sabi ni King
Money Music. Ang laki ng bahay nito. Brazil bro, what's up? Pati Brazil to. Miguel up, shout out to you. Brazil man, share on my community po. Sabi ng community. Thank you so much, King Money Music. Tubig mo sa diyan. Baka po noon. Tubig. Sa baka bukas yun. Guys, mag-end na si host. Baka naman. Malulubat na ako, 10% na lang ako. Guys, mag-end na si host. Thank you so much sa mga nag-suporta dyan kay host. Kay King Money Music, thank you so much. Kay Mami Hyde, sa TV, thank you so much sa inyo, sa mga nag-suporta yan. Miguel up, shout out sa Team Tisay dyan. Mga walang sawang nag-support, tuloy-tuloy lang tulungan natin guys. Para mga tayo lahat. Sana lahat tayo mamunin agad. God bless po sa inyong lahat yan. Thank you so much. Matsia, thank you so much, Matsia. Bye-bye guys.